Ladies, ladies, ladies and gentlemen, get, get, ready, to get dance. ready to dance. Cause here comes, here comes Dark Red. Dark Red. sa father. Relax direct, puso mo. Hello everyone! Magandang magandang gabi po sa inyo at nagbabalik na naman ako. At syempre pa, uh, welcome po sa ating live stream na nag Direkto ng buhay nyo, Direk Freddy Balera. And I love you and welcome you all. Thank you so much. So ano pang hinihintay nyo? Mag-like na kayo at mag-type action at magbatian portion na tayo. At ito na nga, tuloy-tuloy na tayo. Laglaga na! Oh. Oh. Halika na mga ka-eksena. Shoutout po sa lahat. Nandiyan si uh Bet Galang, si Eman Basaya, GND Guzman, Rose Pablo, at nandyan din si Lea Rosete, nandyan din si Kadama sa si Jordan, at si Eden Lorenzo, at si Gerardo, at si Julie Asuncion, Ashi8869, Marilyn uh, Monsarbas, Teresa Tan, Rona, and Barok, at Alfred uh, Conde, at Edwin Moon, at Odile nonjasreact, Cristobal Cuartero, Amazing Hablorek, at Dilbert, at kay Alex, at tabibi, ano, Tabibito, Lexan, Arnold Lopez, Rose Pablo, Freddy Dato, at Ninitas Vlog, at kay Julius, uh, maka makadangdang at kay uh, BMG Jingjing at kay Cristobal Quartero Hayton at Raymond Marquez, Nida Yuenyo at Rain 13 at kay uh, Ann Lacaria at kay bashboy uh, Bash Boyong uh, ano to Bugayong at kay Chiyo ko teacher Celine 1 million PH at uh, Ago Toribio at kay Gino Mix Vlog Zenya Villegas ID Blood Cross at Emerson Ginto. Hello po nang bonggam bongga nandiyan din si Edwin Moon nga, at si Marie Eileen Malbar at nandiyan din si Norse Berano at si Wo Aini at nandiyan din si Law Earn uh, Videos at APT Journal at si Sara Mariano JCR at kay Ariel 27 Alubida Gamers at uh, Trail Bacon at kay rehino at kay Magdalena Cardoba at Willy Solermo and Mary Grace Mercury Rising. Hello po at nandiyan din si The Harbinger, Harbing, Harbinger at Tess MacGyver, JP Yabot at Joy Orinya at Mr. Cool De Vera at uh, nandiyan din si Nandiyan din sino? Sino pa? Sino pa? Labas dyan. Si Julie Mal, si Julius Makandag nga, uh, Makadangdang at na uh, Rona R. Happy Shepherd, Marilo Antig, BMB, Diana Brainard at kay uh, at uh, Osap at kay uh, Jin Kohi, Lenny Channel at uh, Bayani Magtanggol. At nandyan din si Bio29 at kay Anne -An, po At nandyan din si Maria Victorino. At nandyan din si uh, Christine Ives Uniga, at Roda De La Cruz Arbin Manalansara. Kay Kai at uh, uh, wuaini Ulet. At kay ano pa? Kay JR Ramos at kay uh, sino pa? Kento Burayan, Case, Adea at kay Iris at kay Angelo Empeyo Pachuchay Sir At kay uh, Mel Manguba At kay May unil hello din po At kay Ronnie Gutierrez, Pani Reyes, JCR Hilda Mabalda At kay uh, Marie, uh, Miss Marie At kay uh, Francis ketano Ferjun Aquino At kay Arnel Pabros At kay uh, Jinky, hello po at nandyan din si Muse14 at si Iris o Eris at kay Sel at kay Pastor Picoloy at kay Edrin Lakusong at kay mamitas uh, Mami Tas Journey at kay Gag Gagi Rasa, ano to, Ragasa at kay Angelo MP ulit at kay uh, Mr. Tuni, uh, Melby at uh, na Marilyn at kay Michael Maborang at nandyan din si Jacqueline Manaloto at Yonina Gines Lilipot at kay uh, may Your Leave at kay Yamilize at kay uh, Marvin Pega at John at kay uh, Cecil Odo. Magandang gabi at kay Serba at kay Janet Baha at kay Sheryl uh, Cheryl Santa Maria at Paulo San Pedro, Doc Leng, Eugene Emmanuel Asuncion, Leticia, Mamaril Vicenta at Joseph Magalon at kay Mr. DJ Music Lover at kay Lynn Se Seguera at kay Sel at kay uh, Maria Gracia Peranco at kaysel Hello po sa inyong lahat mga kapatid. Welcome, welcome. At syempre pa nandiyan din si Estela uh, at kay Noel Chua, Maripe Garcia at Luis Valdez at uh, Arcain at Cheryl Gunawardana at kay Edgardo Gomez at kay Maria Makabutas at nandiyan din si uh, Lyn, Lin, uh, Lyra Joy Galvez at Jopet uh, 21 Yuga at The Blancos Viena at kay Anel Thank you so much at kay Leah uh, Lea Marian Ang. Hello din po at kay uh, sino pa? JP Yabot at Malu Sabino at uh, Angels Kines. Hello po from Italy. Maganda-magandang nga uh, gabi po Mark B uh, Biscocho at uh, Muttiara Mutiara Playhouse at kay Luis Valdez at uh, Jaime Damsel at Emilio Labio. Anel, maraming salamat. Juliet, uh, Brian at Janet at kay Maureen Rivera, Hang Touch at la uh, Angeline Lerio. Ayan. Dennis Enrique, sila din po. At uh, maganda magandang gabi At kay Alibal at na no to Noelito Quintos, hello po Magandang gabi At kay uh, bond.com At kay uh, Claire Hen TV At Ina Ibarra. At Aubrey at Ronald Osorio At Beverly Gloria At kay Gian De Guzman Let's go sa go Mr. DJ uh, Music Lover, hello po At kay uh, Warlita Ramos at Maria Nanale Magandang gabi, game! ah uh, Bambi Palcasantos Santos at kay uh, Angelina Lerio at uh, Daisy Taglay. Ayan. At kay Erika Matsumoto Gani at kay Lowellin Manuel, Ellen Deloria, LJ Sebastian at Tinabi at D. Cueto at Rebil at, Ray Bill, at Sharon Lindsay at Daging, uh, Benaobra at Julius, Mac, uh, Julius ulit naman, Tuwe Radio at yung, yung Juchi 41 at kay Carlenga. Game! Stop! Halak ka! Sa mga hindi mababate, kumalma lang po muna kayo. At uh, ang haba na ng ating binate, Jose Edwin San Andres din, at kay Gino Mix Vlog at kay Maylin. Hello po at kay uh, Daisy Taglay. At syempre, hindi na natin papalampasin na ang ating mga original Spice Girls, Mama May TV, Ma'am Hilda Enriquez, Malditang Lola at si Tita Edita Yamaguchi. At syempre, yung ating mga moderator, Nakabogeras Jan, Daisy Taglay, Erika Matsumoto Gani, Nosperato, Jack Constantino at uh, Maria. At syempre, nandyan din mga ka-eksena, ang ating mga eksenadora, si Robert Ramos, Ma'am Terry, Ma'am uh, uh, Ramon Gordose, Ma'am Lucy Maoka, Ma'am Renan, si Maru, Ma'am Leonor Won, Ma'am Terry Selman, at Ma'am D. Shoutout po sa lahat ng mga bagong uh, subscribers, subscriber sa mga pioneer po. Maraming salamat. At Maya in UK, Cell, thank you at Melanie K. At syempre pa sa lahat po ng mga OFW, magandang gabi po at welcome sa ating live stream. Sana po nakapag-like na kayo. Sa so, mga kapatid na pag-uusapan natin dito ay yung uh, pong uh, uh, naging uh, conference ni dating pangulong uh, Duterte. At ang title natin dito, laglaga na. Ah, oh. sino ang sino ngaling? Si Roque? Si Panelo? Si Duterte? O si si Jinping? Praise the Father. Anong sabi ko sa inyo kamakailan about dyan? 'Di ba? Oh, Diyan babagsak yan. Sino ang malalaglag? Pag sinabi ni Duterte na si Roque, iyak. Pag sinabi naman ni Duterte na si Panelo, iyak. Pero pag sinabi naman ni Duterte, eh, o oh, hindi siya nagsinungaling, si Xi Jinping ang sinungaling. What? 'Di ba? Hindi po tayo nagkamali sa ating uh, hinala. Laglagan talaga mangyayari diyan. Kahit o sino magdepensa diyan, merong lalaglag kung sinong sinungaling. So bago natin puntahan yung ibang uh, yung pinaka main topic natin, eh magbabalita ho tayo kagaya po ng Allen. Okay? 'Yun nga mga kaiksena. Nalaman na po kung sino nagmamay-ari nung number 7 na plaka na 'yon na dumaan sa busway. At uh, si Cheese, okay, Cheese Escudero pala ito mga kaiksenang. <laughs> at uh, pakinggan po natin at panoorin natin dahil humingi po ng uh, uh, apology si Cheese Escudero. At kung sa tingin nyo ay okay lang naman ang, ang ganyang ginawa, eh pwede nyo sabihin na uh, press 1 kung okay sa inyo yung ginawa ni Cheese, kung hindi naman, press 2. Okay, so without further ado, pakinggan na natin itong... Uh, Plakang number 7 sa busway. Okay? Let's go sa go. Cheese Escudero. O, oh, let's. Inamin ni Senador Cheese Escudero na sa kanya nakarehistro ang sasakyang may plakang 7 na hinuli ng mga otoridad kapon dahil sa pagdaan sa EDSA busway. Ah. Nakatutok si Oscar Oida. Tinitikitan pa lang ng MMD ang driver ng SUV na ito na may plakang 7 ah. dahil sa pagpasok sa EDSA busway. Nang nagmaneho ito, palayo. Ang tanong ko ha, ah, kung tama ba yung ginawa ni Cheese na pagingin ng sorry, press 1. Kung tama, kung sa tingin nyo, hindi okay, press 2. Ito pa, isang tanong ko sa inyo. May kasalanan ba si Cheese Escudero dito sa ginawa ng kanyang driver na may plakang 7? Ito na yung sunod na tanong ko. May kasalanan ba pagkukulang si Cheese Escudero dito sa kanyang sasakyan na nagmamaneho, yung driver niya. O, uh, kung may pagkukulang, uh, press 1. Kung walang pagkukulang, press 2. O, tuloy natin. Tsaka akong sagutin yan. Saan mo Uwi na daw. <laughs> Halak ka. <laughs> Sabi ngayong forester, saan ka pupunta? Uwi na ako. O, <laughs> o, uh, uh, diba? Ano yung Ano yung tumakas? Siete ang numero ng protocol license plate para sa mga senador. Naka? Isang araw matapos ang insidente niyan, naglabas ng pahayag si Senador Cheese Escudero. Aho. Inamin niya sa kanya naka-issue ang naturang license plate. Aho, tama lang naman. Papalakpakan natin si Cheese Escudero sa agarang pag ng sorry at pag-amin doon sa sasakyan na nakapangalan sa kanya. Papalakpakan natin. Oh. Pero hindi do nagtatapos ang lahat. Tuloy natin. Anya, ang sasakyan ay minamaneho noon ng driver ng isang Anyay family member. Talaga, naging family member na. Ah, <laughs> uh, sige, tuloy natin. Family member, okay. Aminado rin siyang inabuso ang paggamit ng protocol plate dahil hindi ito pwedeng pumasok sa bus lane. Kanya na uh. raw inutusan ang driver na ito na humarap sa MMD at sagutin ang mga reklamo dahil sa ginawang paglabag. Uh, Sabi pa ni Escudero, hindi na raw niya personal na ginagamit ang mga protocol plate na inisyo sa kanya. Uh, ang sige. protocol plate na nasangkot sa insidente, kanya na raw ipasusoli sa LTO. Uh, Humingi siya ng paumanhin sa publiko at sa mga kasamahan sa Senado dahil dito. Uh, Tiniyak din niyang magagamit ng tama ang mga protocol plate na inisyo sa kanya alin sunod sa nakatakda sa kautusan ni Pangulong Marcos. Alam niyo para sa akin, uh, sabi ko nga okay siya sa pag-amin at paghingi ng pasensya o oh sorry. Pero hindi okay sa akin na umabot sa punto na kahit sabihin pang family member niya, kumbaga ganito lang 'yan eh. Kung ikaw, magulang ka, tapos yung anak mo vertical o kaya spoiled, 'di ba? Kapag ang anak mo is spoiled o basagulero o pasaway, sino ang unang tatamaan dyan o masisisi? O sino dapat mong sisihin? Kasi spoiled. Yung magulang, di ba? Yun agad yun eh. So, dito, bilang isang senador, lalo na kung family member mo, family driver ko, ano pang tawag mo dyan, di ba? kukuha ka ng driver mo o kukuha ka ng uh, empleyado mo o kung family member mo man yan, dapat alam nila yung responsibility na meron akong kamag-anak na senador. <laughs> na hindi ako pwedeng mang-abuso dahil ito'y ikakasira ng alin ng kamag-anak kong senador. O kaya naman, yung driver na kukunin mo dapat may alam. Lalo na't senador pa yung uh, ipagde drive mo. Hindi ka pwedeng kumuha ng driver na hindi alam at hindi marunong sumunod saan sa batas trapiko. So ano to, cheese? Hindi mo ba kumuha ka lang ba kung saan-saan ng driver? Wala ba silang knowledge na bawal sa ganito, bawal sa ganyan? 'Di ba? Oh. Yun yung sa akin dito. 'Di ba? May kasalanan ka pa rin eh. Kahit nangingi ka ng sorry, may kasalanan ka pa rin. Kung yan dapat, na, na, kung, kung ka man lang sana ng briefing, dapat, oh, alam mo to ha, yun, ba, bagong driver ako. Yes po, Se, uh, Senator Cheese. O, oh, ganito, alika, direct Freddy. O, oh. <laughs> oh, bago ka mag-start, o, oh, eto yung aking assistant, iaano ka niya, i-briefing ka niya, ha? O, oh. Ayan, bawal kang ganito, ganyan-ganyan. Kasi pagka nagkaroon ka ng kaso sa batas trapiko, nakaplaka yan ng 7, akong tatamaan yan. Kaya dapat maging maayos ka sa kalsada, kundi mayayari ako. O, oh, yun yun. Diba? Oh, tuloy natin. Oh. Ikinatuwa naman ng DOTR ang naging hakbang ng senador. Oh. Unang-una, we appreciate po, no, yung paglabas at pagbigay ng statement ng ating butihing senador. And the situation will be processed fairly. Ulitin nga natin, sabi ni para malinawan tayo family member daw. Oo. Matapos ang insidenteng naglabas ng pahayag si Senador Chis Escudero. Oo. Inamin niya sa kanya naka-issue ang naturang license plate. Oo. anya, ang sasakyan ay minamaneho noon ng driver ng isang anya family member. Ng driver ng family member. So linawin natin na yung uh, nasa loob ay family member. Ah, okay? Oo driver siya ng family member. O, oh, narinig natin maliwanag. Aulitin ko pa. Gusto nyo? Noon, ng driver ng isang anyay family member. Oo. Oh. Mali pa rin. Kahit ano pa, mali pa rin. ba? Diba? Kasi dapat alam nyo yung inyong, uh, uh, ano tawag dito, obligasyon. Dapat alam nyo yan. Okay? Hindi na kailangan pang paulit sa inyo yan. Oh. Kahit nanay pa nga, tama. Uh, fairly and uh, kung ano po yung dapat na prosesong gagawin ng LTO and possible sanction ay eh, gagawin naman po natin yon. Pero hindi pa rin malinaw sa ngayon kung kanino ang sasakyang nasita rin kahapon ah. na mayroon namang protocol plate number 8 para sa mga congressman. Lumabag din daw ito. Hindi kasi mga makakaeksena ganito, hindi ah, naman natin nila lahat. Marami kasi sa mga kumukuha ng driver, ano yan eh, repair repair. Uy pare, si ano Baka kailangan ipasok mo naman yung kumpare mo, yung anak niya doon. Kasi, ano eh, walang trabaho eh. Marunong ba mag-drive yun? Oo, oh, marunong yun. Oo, oh, tama, tama. Yung amo ko na, ano, kaibigan niya senador si Scoot. Kunyari lang. Yung kaibigan niya senador, kailangan ng driver sa amin eh. Sige, papasok kita. Yung mga ganon... May mga may mga klaseng ganun na ng pagtanggap ng mga driver eh. Yung repair repair lang sa halimbawa ako, driver ng senador. Tapos syempre nandoon din ako sa Senate o sa Senado din sa ako, Senado kunyari. Tapos mga nasa driver lounge. Wow. Driver lounge. Pare, naghahanap yung amo ko ng driver, may kilala ka ba diyan? Oo, pare, yung ano, yung kinakapatid ko, Ganun. <laughs> 'Di ba? Oh, yun, yun yung uh, napapansin ko dun sa iba. Unless, kung talagang dadaan ka sa butas ng karayom, as in talagang legit na driver, ha? <laughs> oh, tuloy natin. Oh. Taed sa busway. Oh. At tinakbuhan din ang mga enforcer. Ito pa, o. Oh. Uso-uso yung takbuhan ngayon, ha? <laughs> oh. Yung sa number 8 na tumakbo, no? Congressman daw, eh. Sino kaya yung congress? Eh, congressman na yun. <laughs> oh. So ang LTO at the moment, uh, ah. chine-check nila through the conduction sticker kung ah. sino talaga ang magmamayari nung sasakyan na iyon. So it's ah. being uh, processed by ah. our people and, uh, in LTO. Ah. Sa isang text message, Buti wala si ano dyan, no? Sino ba yun? Si Go? hindi Yung kahapon, na I-correct ko yun, ha? Hindi si Artes, ha? Eh mamaya kung sakali dyan, dumaan na naman yung iba tapos si Go yung uhuli. Yung Go sa MMDA. Opo, Manong, pasensya na po. Pasensya na po. <laughs> Anak ng kobeto. mag ka na, o sa MMDA dyan. Kunin niyang buhay ito. Halos sambay mo si Chabit Sing suni. eh. Hi Kayo, magandang gabi. O sa mga hindi pa subscribe kay Kayo, aw huwag niyong kalimutan, I subscribe niyo na yan. Kung ayaw niyo masaktan, ko yung pamilya niyo. O, oh, kamatis analysis. Ayan, isa sa mga kabatas vloggers natin yan, subscribe na din. Okay? Salamat po. Sinabi ni House of Representatives Secretary General Reginald Velasco na hindi pa sila sila namamahagi ng mga bagong official protocol plates. galing yon. <laughs> Napulot, peneke, ganon. Hindi lang daw niya matiyak kung naisoli na sa kanila ang mga protocol plates sa mga dating kongresista na di na pinalad na maboto sa 19th Congress. O eh, dapat yan, anuin nyo para malaman yan na ginagamit yung ano eh. <laughs> 'Di ba? Direk na panood mo yung buong video ng sundalong siniba ni Tulpo na dubag Ma May mga napanood ako ba't ba may bago ba? Oh, salamat Mr. Tito ah, na IB. Sige nga, tagal niyo nang inaantay ito eh. Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo man akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Oh, kalma. <laughs> 'Di ba? Tuloy natin. Sa kabila naman ng paulit-ulit na paninita sa mga lumalabag sa busway, uh. patuloy pa rin may mga nahuhuli. Kagabi, nasita naman... Eto na pa o, oh, eto pa o, oh, dapat o, oh, patawag nyo to! Gagalit ako eh AAP officer pa daw tong babae na to, ang yabang mo na, ang yabang mo te! Ang yabang neto, toto, to. pakinggan nyo, paano sumagot to? Kung ako yung enforcer dyan, eh, naku, sabi ko sa'yo, pasalamat ka. ...isang SUV oh. sa may Guadalupe Carousel Station dahil din umano sa paglabag sa busway. Alam nyo yun talaga kailangan na natin sa bansa natin eh. Yung mga abusado, bukod sa abusado na yung makakapalam muka na uh, walang uh, walang disiplina, ang tagal na niyang uh, busway na yan eh. Hindi niyo pa rin maano, alam hanggang ngayon. <laughs> Automatic na yan. Bawal dyan, bawal. Di ba alay kung presidente ka, vice president yung mga nakatalaga-talaga talaga dadaan dyan. Bawal kayo dyan, oy. Kahit pa, ano ka pa, chip ka pa dyan ng kasundaluan. Bawal ka dyan. Oh, di ba ako may responde. Eh. Okay, hinga na umano ng lisensya ang babaeng driver nito. Nagpakilala ro itong miyembro ng AFP at oh. pamangkin pa umano ng isang general yung driver's license mo ma'am. Uh -huh. Pamangkin ako ni Major General. Wow! Pamangkin ka ha! Lupit mo ha! Ang kapal ng mukha mo ha! So huwag mo akong maanihin. I'm military. I'm Filipino-American. Ay dapat to, dapat to. Talaga, yung mga ganitong klase. Sa, sabi ko sa inyo, mga nangaabuso, mga abuse, mga ganyang galawan, magmoko nga win? pamangkin ako. Oh, I stand corrected ah. I stand corrected doon sa ano ah. Pwede yung chip PNP at uh, chip ng AFP na dumaan. May mga nasabi ko na kahapon dito ah, nakalimutan ko lang. I stand corrected. Okay, thank you so much for your consideration. 'Di ba? Oh. I'm taking care fully, natin. Yes, po. At the moment, wala pa tayong tukoy, wala pa tayong impormasyon. But... Bakit po walang impormasyon? Eh, nandoon nakita na nga nung ano eh, na manghuhuli, Yung ano eh. Uh, soon po, machi-check yan ng ating mga kasamahan sa... Pinagyabang niya pa na dual citizen, no? I'm American Filipino citizen. Kung ako eh. Anong pakialam ko? Lisensya mo. Tapos tawagin ko yung nag-trending na ano, lisensya mo! <laughs> yung lalaking galit na galit sa may gilid ng ano. Di ba naalala nyo yung nag-trending? Akin na lisensya mo. Akin na lisensya mo! <laughs> naalala nyo yun? Okay, o tawagin natin si Bing Diesel. No? <laughs> o tarin, gawin natin enforcer si Bing Diesel, no? Lalabas ang anong pamalo. Psk. <laughs> <laughs> 'di ba? Halak ka. Ah, <laughs> oh. healthy oh. Ah. Oh. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida nakatutok 24 oras. At hindi pa diyan nagtatapos. May karuktong pa yan at aabangan natin kung sino yung lintik na nagyayabang na pamangkin ng kung sino pa Pilato. Tatay ninyo si Lucifer. Tinalo ko na yan dito. Ha? tatay ninyo si. Ay <laughs> ito mga na sabi ko sa inyo kahapon, sana pati sa mga motorista o mga rider, maiwasan ng alin, may mga sticker, yung may mga nakalagay na kung ano-ano ah. -ano, ulitin ko ho, wala ho akong problema sa may mga sama-sama na grupo. Ang akin lang po, kung minsan po na abuso yung mga samahan ng mga grupo dyan, na rehistrado, ginagamit nila yon para alino, makiusap. Kasi, oh, ganito ko ha? nakita mo yan, may tatak ha? Isa akong ano, wag mo akong uhulihin. <laughs> diba? Oh, kung ako yan, that belongs to the uh, fallacy of uh, relevance, ma'am. Lisensya po. <laughs> oh, eto, karagdagan to, mga Oh, eto, to, oh. Yan. May isang motorista na ang sticker niya po ay Office of the President of the Philippines. What the fuck? fuck? 'Di ba? O so anong ibig mong sabihin bakit mo nilagay ang sticker ng Office of the President dyan? para pag nakita ka empleyado ka? Para pag nakita ka meron kang uh, connection sa presidente, ganon. Kaya dapat sitahin din yung mga nagagawa ng na mga ganyang mga nagdidikit-dikit na Riders Club, <laughs> mga Prat na Chenilin, di ba? Dapat maiwasan yan. Kaya yung hindi pa nagla-like dyan, kung ayaw nyo masaktan, sa sampalinggo kayo, mag -like na kayo dyan. Halak <laughs> ka! Charot lang. O, eto na! Yo, ang yabang pa na motorista na to eh. Nasita oh. ang isang motorsiklong may sticker pa ng Office of the President. Nang dahil sa pagdaan nito sa EDSA Busway, ah. nakipagmatigasan pa sa motoridad ang rider nito. Nakita niyo yun sa EDSA Busway, yellow lane yun. Bawal ka dun talaga um umobertake eh. o pumasok dun eh. Nagbabalik si Ryan ah. Lasigas. Ah. Sinta po, ba kayo? Meron po. Masigula lang po. Ay, hindi po. Hindi po. Bakit hindi po? What the fuck? Ganun mga sagot. May lisensya po kayo? Meron po. patingin po. Ay, hindi po. <laughs> Sumasagot ka pa! Alika-alika dito. Anong hindi? Atapang atao ah! Ay, hindi po. <laughs> Bad trip eh, no? Oh, kuya! Sige nga! Ang <laughs> bait-bait ng enforcer. May siya po kayo? Meron po. Patingin po. Ay, hindi po. Okay, tayo na. to si kuya. <laughs> oh, tuloy. Hindi po. Bakit hindi po? Oh, ito. Bakit hindi po? Lisensya po ba kayo? Meron po. Ay, hindi po. Hindi po. Bakit hindi po? Oh, andyan na si Mike Ramos. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, niyo, huwag nyo kalimutan tirahin yan na isubscribe nyo na yan. Sa mga hindi pa naglalike, sabayan nyo na rin ng like ha. Ah. I-like nyo na rin tong video na to, yung live natin. Kung ayaw nyo masakta, nuhulihin ko kayo. Halak ka. Oh, pati yung lisensya mo. May lisensya ka ba? Meron po. Gusto nga po. Ay, hindi po. <laughs> Ay! Meron po. Masihula lang po. Ay, hindi po. Bakit hindi, hindi? Po. Bakit hindi po? Hindi naman ako totally dumaan sa amin. Bakit hindi? Bakit hindi nyo ba susurrender lagi siya? Nagmatigas. Ay hindi, hindi. <laughs> hindi pwede. Hey, papasok na ako sa trabaho. Papa, late na siya, sir. Wag mo lang kunin yung lisensya, papasok na sa trabaho. Ko ako magwigil-wigil ka na lang. <laughs> Hindi mo bro at walang nagawa ang pagmamatigas at ang nakadikit na sticker na Office of the President <laughs> ah. ang motorista motoristang ito ng parahin ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAIC ng... Ikinang... Ginawa mo ba direct ng video or sound effect? I, I, I yung ano pa lang, yung exciting pa lang, kaya lang ito yung... Na Basta, ginagawa ko ng pag napagtripang ko. <laughs> DOTR, ah. ang motorista kasi huling gumagamit ng EDSA busway sa bahagi ng EDSA Santolan Station. Yan lagi dahilan nila Umiwas lang daw kaya sila napunta dun sa lane ng ano, busway. <laughs> umiwas lang kami siya. May iniwasan lang ako eh. Baka maaksidente ko eh. Talaga. <laughs> Nakipagmatigasan pa sa mga tauhan ng saik ang rider at pilit na inilulusot ang kanyang violation. <laughs> Paliwanag niya may iniwasan lang siya na sa <laughs> kaya napunta sa busway. <laughs> iniwasan sa <laughs> <laughs> may iniwasan sa ha? Halak ka. May iniwasan na Ano pusa? <laughs> ano iniwasan mo sir? Pusa? <laughs> Bagay na hindi kinagamit ng oh. saik dahil malayo pa lang ay tanaw ng rider na gumagamit ng busway. Ang kanyang pakiusap. Bigyan siya ng exemption dahil sa traffic. Oh. Uh -huh. Iwas talag, lang talaga ako doon sa ano, sasakyan. Pagbaba ko lang dyan, sir. O, yung pag, hindi, yung pagbaba ko, malayo pa ako eh, pagbaba ko. Eh. Pero yung umpisa pa lang matigas. Alam nyo kung bakit? Kasi nga dahil doon sa nakadikit na alin, Office of the President, yari na naman tayo niyan. Sasabihin na naman ng mga DD shit vlogger, gagawin na naman ng kwento yan. Kita nyo na, mga abusado talaga. Oo. <laughs> <laughs> oh, diba? Oh. Malayo pa ako. Kahit tingnan nyo sa review. Tingnan <laughs> niyo sa review sir, may camera lang kayo. Iniwasan ko na 'yung sasakyan. Ah. Uh -huh. naman tao na gusto Nagmamadali ako, may traffic. Ano, Ma <laughs> palusot na nauutal utal na. Eh. Sino ba may gustong may pasok ko? Nagmamadali ako. <laughs> e di gumising ka na maaga, gunggong. Ayaw mo palang malate eh. Di ba? Oo. Uh -huh. Cho papi, Drake, pabati po ang aking mahal na biyanan. Wow, mahal na mahal biana biyanan Maligayang kaarawan sa iyo, Mama Consuelo Johnson. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday po, Mama Consuelo Johnson. From your uh, manugang, Tiyo Papi. Yan. Happy birthday po, nanay. Uh, natin. Uh. King ang team ng PTB-4 na nagka-cover ay tila nasama sa init ng ulo ng ah, motorista. Ah. Ah. Ayaw niya rin ibigay ang kanyang lisensya at nagtangkang tumakas kaya para mapatigil ito ay kinuha ng taga-saik ang susi ng kanyang motor. Ah. Inabot ng mahigit 30 minuto ang pakikipagtalo ng rider sa mga taga-saik hanggang sa dumating ang mga tauhan ng highway patrol. Patay ka na ngayon, <laughs> nandiyan na yung HPG. Halak <laughs> <I love> ka. <laughs> Ayaw mo pa, kung binigay mo na, kanina ka pa nakaalis dyan, nakapasok ka na. Para mabuo mo yung sahod mo, pambayad dyan. <laughs> oh. At pumagit na. Ay, ay, hindi naman totally. Kung, kung talaga nag-bastain ako, doon pa lang kung, sa umpisa. Dapat sir, kung hindi ka tumakas, hindi ka tumakas, Ah. Siyempre traffic, iniiwasan mo yung traffic, sir, kasi. Alo. Palusot ng tanga, iniiwasan mo yung traffic, sir? Ang motorsiklo kahit traffic pagdadaan, makakadaan at makakadaan niya makasingit-singit 'yan. Iniisip mo kasi lulusot 'yang sticker mo. 'Yun ang totoo, kapansin-pansin yung sticker mo, ang laki nasa harap. Office of the President. wawa. Wow late na ako sa trabaho eh. O, oh, ito pakialam ko kung ay officer. Wala akong pakialam kung malate ka. Kanina pa tayo taposana dito kung binigay mo yung lisensya mo. Oo. Oh. Sa huli, binigay din ng motorista ang kanyang lisensya. Oo. Oh. <laughs> ito si mo, ibibigay mo din pala. Hmm? <laughs> Napagalaman din na walang ORCR ang... Nye! What the fuck? Ang kapal ng mukha mo, tapang-tapang mo, -tapang wag magbigay ng lisensya. Yung pala wala kang ORCR. Hype <laughs> ah, na yan. <laughs> Walang ORCR pala. Oh. Rider, kaya dalawang violation ang tiniket sa kanya. Oh, iyak. <laughs> iyak ka tuloy. Oh. Kabilang dito, ang disregarding traffic sign oh. at failure to carry ORCR. Patay Kung din ang apat na ambulansya na dumaan sa EDSA busway na wala namang dalang pasyente. Oh. <laughs> Patay tayo dyan. <laughs> Dapat yung konduktor nyo humiga sa loob. <laughs> Tingnan nyo, ang dami talagang ano, balasubas talagang driver sa Pilipinas sa totoong buhay lang. Eh. Di ba? Oh. Kapansin-pansin naman na walang nabigyan ng violation ticket na mga government vehicle. O, oh, inatakot eh, <laughs> kasi nga yung kahapon. Pagamat <laughs> may ilang PNP vehicle oh. na dumaan sa busway, may naipakita naman silang dokumento na nagpapatunay na meron silang operasyon. Oh, tama naman yon Jen uh, Cabanas, watching from Dubai, Pa-shoutout sa anak ko si Jaden. Hi Jaden, ang ganda ko, no? ba diba? Kasi ang ganda ng mami mo, charot. <laughs> <laughs> joke lang ha. Try natin. O. kaya ang resulta, absuelto sila sa violation ticket. O. May pakiusap naman ang DOTr sa mga nahuhuling motorista na iligal na gumagamit ng busway.

Naisin ko kaninang umaga ng ikasan ng saik ang kanilang operasyon sa Ortigas at Santolan Station. Mm. Ryan Lisigas, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Okay, ready na ba kayo mga ka-eksena? Pupunta na natin yung mismo topic kay uh, dating Pangulong Matandang Duterte. Oh, kung ready na kayo, please po, oh, pakilike na rin. Oh. Wala pa naglalike. Oh. One five tayo dito. Pero naglalike pa lang uh, 500. <laughs> oh, sabayan na ng like at uh, simulan na natin mga ka-eksena. In 3, 2, 1, let's go! <laughs> let's go, let's go, sa go! <laughs> oh, Wala akong sinabi na gano'n. Mama, you have to, even if you kill me a thousand times. Babongga. Up! Uh, maraming salamat din kay 818. Naglaga na ba sila? Sino kaya ang huda sa kanila? At Aubrey, ang ganda mo. Today, ano? Today, direct Wow, wow. May pa-today-today ka ba? Chinichannelin mo ko, ah. Halak ka. Thank you! Oh, kalma. Baby, kalma. Isi, isi. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Oh, kalma. <laughs> diba? M ano to? Mer, pumikpik. Panahon ni Pres. Marcos Sr. ang moto nun. sa Sa ikaulad ng bayan, disiplina ang kailangan. Simula nung nawala siya, nawala na rin. Ungay. MCT Inc., maraming salamat din. Okay. Simulan na natin mga kapatid mga kaiksena, ating topic ngayong gabi. Kung saan eh eto po yung uh, patungkol sa naging press conference nila uh, ni uh, former president PRRD at uh, kasama dun si Alvarez Pantalion. Ano ho? At yan nga po habang nakalive tayo kagabi ay marami tayong nalalaman at kung ano nung -ano pinagsasabi ng matandang Duterte. At ang nakakainis pa mga kaiksena... <laughs> Uh, ang nakakainis pa rito sa mga uh, sinabi ni D. Duterte, eh talaga pong uh, para sa akin lang po ah, uh, meron talagang uh, namumuong plano. At uh, kitang kita the way po uh, magsalita yung matanda about sa ating gobyerno, eh may balak. Basta may pentanil, may balak. What uh, the fuck? Salamat Kuya Dong TV. Okay, pero bago ko po mga ka-eksena tuloy-tuloy eh, ipakita itong mga video na meron ako dito, eh, meron din po akong uh, munang paalala para rang ma-repress, ma lalo na po dun sa mga bago po. Lalo na sa mga bago nating subscriber, uh, sana ma maalala nyo to at ma-remind sa inyo. Bago ko po, ituloy yung... Wait lang, ba't mali yung nailabas ko? Wait lang... Asa na yun? Ah, ito pala. Alright. Pakinggan at panoorin nyo muna po ito ha. Ah. At tutuloy-tuloy na tayo pagtapos nito. Pang-refresh lang. Tinanggi dating Pangulo. Ay, mali, mali. Bakit yan? Mali yan. Ito. Long Rodriguez. Ba't yan ang lumabas? Sorry. Ba't ang lumabas yan? Ito tayo eh. Oh. Game. <coughs> Ang Pangulo na minsan nagsabing mag jet siya papuntang China, iba na ngayon ang linyahan. Bababa ako, sasakay ako ng jet ski, daladala ko yung flag ng Pilipino, at pupunta ako doon sa airport nila, tapos, itanim ko. Then I would say, this is ours and do what you want with me. Wala akong sinabi na ganun. ma'am, you have to, even if you kill me a thousand times, wala akong sinabi na ganun. Sayan o sa mga pagharap ni Pangulong Rodrigo Duterte sa United Nations General Assembly, iginiit ng punong ehekutibo ang karapatan ng Pilipinas sa ating mga teritoryo sa West Philippine Sea. Partikular na ipinunto ng Pangulo ay ang Arbitral Award na na panaluna ng bansa ukol sa usapin ng territorial dispute laban sa China. Ang set ng balita mula kay Mela Las Moras. Bababa ako, sasakay ako ng jet ski, daladala ko yung flag ng Pilipino at pupunta ako doon sa airport nila tapos itanim ko. Then I would say, this is ours and do what you want with me. Sa kanyang pagharap sa United Nations General Assembly, sa kauna-unahang pagkakataon, mariing ipinunto ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kalagahan ng 2016 arbitral ruling na pumapanig sa karapatan ng Pilipinas kontra China sa pinagagawang teritoryo sa South China Sea. Gate ng punong ehekutibo, tutol ang bansa sa anumang hakbang na nagpapakas. Kita ng pagbaliwala sa kautosang ito. Kasabay niyan, nagpapasalamat din ang Pangulo sa mga bansang patuloy na nagbibigay suporta sa Pilipinas ukol sa issue. The award is now part of international law. Of international law. Wala akong sinabi na gano'n. Patayin ako ni Marcos niyan. Mahawa ka naman sa akin. Halak ka. Matanda na ako. Of international law beyond compromise and beyond the reach of passing governments to dilute diminish or abandon we firmly reject attempts to undermine it we welcome the increasing number of states that have come in support of the award and what it stands for wala akong sinabi na ganun <laughs> you have the, even if you kill me a thousand times, wala ko sinabi na. Ay kani na lamang nakapanayam din natin si Presidential Spokesperson Harry Roque at pakinggan natin ang bahagi ng aming naging talakayan. Ela, consistent po ang Presidente. Sa mulat mula, sinasabi niya na hindi siya mamimigay ng teritoryo. Sa mulat mula, sinasabi niya hindi po pwedeng burahin ang panagang natin sa tribunal. At ang sabi nga niya sa Talumpati, niya sa UN, ito po'y kabahagi na ng international law. Ngayon lang po yan narinig uh, galing sa bibig ng presidente sa UN dahil ngayon lang naman nagsalita ang presidente galing sa UN, sa UN pero wala pong bago dyan. No? Yan po yung consistent position na ng presidente. Ngayon, ano pa ang susunod na hakbang? Well, ang realidad po ay basta naman po yan ay kabahagi na ng international law, tuloy po ang ating pang-araw-araw na buhay, habang hindi po nare-resolva ang uh, territorial dispute natin, uh, hindi na naman po yan sa panig ng China kundi sa panig din ng ibang mga nagaangkin ng West Philippine Sea, eh, patuloy po ang ating bilateral uh, uh, relations with China dun sa mga bagay-bagay na po pwede naman po isulong gaya ng uh, kalakalan at saka yung uh, um, pangangapital dito sa ating bahay. Again, consistent po ang Philippines, ang ating presidente na kahit anong gawin ng kahit sinong bansa kasama ng China, na hanggang ngayon na hindi tinatanggap di umano, yan decision na yan, kabahagi na po yan. Hindi na po yan mabubura. Kabahagi na po yan ang international law. At yan na po talaga ang ebidensya ng customary norm na tinatawag sa larangan ng international law. Na walang legal na basihan, yung ginagamit na nine dash lines ng China at uh, yung karagatan na uh, kung saan uh, gumawa ng artificial na isla ang uh, China ay kabahagi ng ating exclusive economic zone. Habang lalong lumalakas ang kontrol ng China sa West Philippine Sea, mas maraming mamamayang Pilipino ang napapahamak. Damay siyempre ang ating mga manging isda. Lumubog ang isang fishing boat ng mga Pilipinong manging isda. Matapos mabangga ng isang Chinese fishing vessel. Noong June 2019, higit dalawampu 20 nating kababayan ang pumalaot sa Recto Bank, bahagi pa rin ng teritoryo ng Pilipinas. Sila na nga ang naagrabyado sila pa ang iniwan ng nakabangga. Ang masasabi ng Pangulo rito, Banggaan lang ng barko yan. Sabi niya na konting diferensya lang daw, konting aksidente. Paano po yun? Paano niya naman sabing konting aksidente lang ay nandun kami sa gitna ng laot. Sinadyaman o hindi ang pagkabangga, malinaw ang ipinahihiwatig nito na ang malakas na presensya ng China sa lugar na dapat ay ating nasasakupan. Wala akong sinabi na ganun. Patayin ako ni Marcos niyan. Maawa ka naman sa akin. Matanda na ako. 2016 din nang maupo si Pangulong Rodrigo Duterte. Bababa ako, sasakay ako ng jet ski, daladala -dala ko yung flag ng Pilipino at pupunta ako doon sa airport nila tapos, itanim ko. Then I would say, this is ours and do what you want with me. Pero sa ilalim ng kanyang administrasyon, unti-unting nag-iba ang ihip ng hangin. We strongly affirm and respect the outcome of the case. we have cultivated warmer relations with china. our improved relationship with china, however, does not mean that we will waver in our commitment to defend our interests in the west <laughs> philippine sea. china also claims the property and he is in possession. Yan ang problema. we have to go to war and i cannot afford it. wala akong sinabi na ganun. Patayin ako ni Marcos niyan. Maawa ka naman sa akin. Matanda na ako. China na. Wala na tayo. Yun ang history. Tapos nagpail sila ng kaso, nanalo tayo. Yung papel, sa totoong buhay between nations, yung papel, wala yan. Yung papel, wala yan. Yan papel, wala yan. Kung sino yung tigas, United States, Britain, ano. pagka uh, ginusto nilang gawin. tayo nanalo. Tayo nanalo. Ngayon pagdating ko, ang barko nandyan sa West Philippine Sea, China boat, ship, tayo wala na tayo wala na. Wala akong sinabi ng ganun. Patayin ako ni Marcos niyan. Maawa ka naman sa akin. Matanda na ako. Tapos sabi nila, itong papel na sa kaso na nalo tayo, ipursumo. Pinurso ko. Wala nangyari. Sabi, actually, in, sa usapang bugoy, sabihin ko sa iyo, bigay mo sa akin, sabi ko, putang ina, papel lang yan. Pitatapong ko yan sa waste basket. Wala akong sinabi na ganun. Patayin ako ni Marcos niyan. Maawa ka naman sa akin. Matanda na ako. Putang ina, papel lang yan. Putang ina, papel lang yan. Putang ina, papel lang yan. Pitatapong ko yan sa waste basket. Ang Pangulo na minsang nagsabing mag-jejetski siya papuntang China Iba na ngayon ang linyahan. Even if I go there, I said with Secretary Lorenzana and sail uh, there and ask questions, wala mo mangyari. Wala akong sinabi na ganun. Mama, you have to, even if you kill me a thousand times, wala akong sinabi na ganun. Ako lang kayong katotohanan. Halak ka. Ako ang at ang buhay. Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit. Ako may ari ng kaluluwa Ako may ari salibutan ngayon. Ba? <coughs> Alright, mga kaiksena, game. Bakit ko pinakita yon? Para lang naman po maalala ninyo yung mga nagdaan. Ano ho? At lilinawin ko lang ulit, yung wala akong sinabi, ikinabit po lang natin yan in case lang po na magsinungaling si Duterte, nakaredy na. Okay, so uh, alam ko na napanood na po ng halos ng karamihan sa inyo rito yung uh, komento at mga sinabi ni PRRD patungkol dyan sa Gentleman's Agreement. Okay, at uh, gaya ng sinabi ko, hindi nga ako nagkamali. May malalaglag dito at bahala silang tatlo o apat ang maglaglagan sa kanila. At syempre pa... Without further ado, eto na nga. Pakinggan na natin mga kapatid, mga ka-eksena. Ay, mamaya na pala to kasi exciting to eh. Eto muna tayo. Yan. Oh, wait lang ha. Alisin ko muna yan. Mamaya na yon. Gusto ko naman sa inyong ipaalala, ano ho ba ang estado o status ng ating West Philippine Sea ng simula po ng payagan ng dating administrasyon ang pakikipagkaibigan at ang sinasabing status ko dito sa West Philippine Sea. At ano po ang kadalasang ginagawa ng mga Chinese vessel doon sa lugar na malapit na po mismo sa ating EEC o Exclusive Economic Zone. Okay? O eto, pakinggan nyo po mga kaiksena at panoorin. Ikinababahala ng Climate Change Commission ang paglawak ng pinsala sa West Philippine Sea. Ah, uh, bakit mo binabalita yan, Derek? Ano ka ba naman? Bago lang yan eh. Kay Duterte tayo. Bobo! Maliwanag sa maliwanag po para po magkaroon daw ng malaya at kapayapaan daw di umano dyan sa West Philippine Sea. Eh, uh, as is daw ho, walang galawan. Pero sinasabi nila na tayo daw po ay parang uh, makikinabang or uh, parehas daw po win-win solution sa China at sa atin. Dahil may kapayapaan, everybody happy. Paano naging everybody happy? Kung sandamakmak po ang palaging nanjaan sa West Philippines nung panahon pa lang ni Duterte na binibigyan niya ng kalayaan na kung ano ang gawin dyan. At kung hindi nyo maaalala, ipapaalala ko sa inyo, na padami ho ng padami ang mga barko dyan. Oho, at tinatambayan po yan ng alin? Mga Chinese fishing militia vessel at kung saan may mga nangyayari pa nga hong pag extract ng mga corals. At hindi ho may na ang may kasalanan at ang itinuturo po ng ating alin uh, ng BFAR ay walang iba. Yan pong mga barko ng China. Oh, pakinggan niyo to mga kaiksena. Oh. Dahil sa mga ilegal na aktibidad ng mga dayuhan, oh. posibleng posible kasing makaapekto ito sa seguridad sa pagkain ng bansa. Oh. Yan ang ulat ni Clay Zalpar Ito pa nakakainis sa na sinasabi ni Duterte na hindi daw po tayo lugi Siya pakikipag-usap niya doon. Ewan ko to, sa matandan to eh. <laughs> ano yung... Naniniwala po ba kayo na tayo daw ay hindi naging lugi sa agreement nila o sa nangyaring kasunduan nila sa China. Naniniwala ba kayo? Sa naniniwala press 1 sa mga hindi naniniwala press 2. Tuloy. Ang tahas ang pagtatayo ng istruktura ng China, uh. pagwasak ng mga bahura, uh. pagubos ng malalaking kadibe at iba pang ilegal na aktibidad nagdulot na ng labindalawang libong ang pinsala sa West Philippine uh. Sea ayon sa Climate Change Commission ng Pilipinas. Uh. More than 8,000 of which is attributable to the activities of China and mm. also with activities of Vietnam specifically, ang Pilipinas po ho, eh, wala pa ho siguro doon sa uh, 1,000 or even 500 hectares of which. In Di ba ko maaalala ninyo, nagkaroon ng parang magkakaroon sana ng joint exploration para dun sa mga natural resources diyan, di ba? Simula po noon, nababalita naman po ang presensya na ng China, dumadami po doon. Di ba? Kasi nga allowed nga po ng ating dating gobyerno administrasyon na magkaroon ng kapayapaan at kalayaan. Pero paano niya nasasabi na nagiging ah, kumbaga tayo daw po ay lamang at nakinabang sa kasunduan na yon. Eh kung yun nga lang pong banggaan ng mga mangingisda, mga pagtaboy sa mga mangingisda at i-stand corrected ko kagabi, totoong meron din pong laser-laser nangyari sa panahon ni Duterte. At hindi lang huya na babalita kasi nga ho Alen, Oh, isipin niyo mabuti kung bakit hindi nababalita at walang nakakaalam din sa mga ganyang klasing kwento-kwento kasi nga sila-sila lang may alam. Oh. So far as the cost, really, uh. unimaginable, irreparable. Kung magpapatuloy ang pangihimasok ng China, babala ng komisyon, posibleng lumawak pa pinsala sa West Philippine Sea uh. at magdulot ng banta sa food security. Uh. One-third of the marine marine biodiversity of the Philippines is located in the West Philippine Sea. And that is why one-third of our food security, so far as marine... Uh, food is concern ay nandyan sa West Philippine Sea. Ah. Ito po yung pangitlugan ng mga isda. Dito lumalaki yung mga isda. At yung mga isdang niya na hindi naman mananatili lang sa Pilipinas. Ah. Yan ay tutungo sa buong rehiyon. Kapag dinurog natin yan at winasak natin, hindi lamang ang Pilipinas ang magkakaroon ng problema kung hindi ang buong rehiyon o ang buong mundo. Nitong lunes, ikinaalar... Ito mga ka-eksena, tingnan nyo po ha. Uh, yung mga Coast Guard at saka Chinese fishing militia vessel ng China lumalapit na po at ngayon ang eksena ng ganap nila ay parang gusto na rin pong kunin ang Pag-asa Island natin. What the Naintindihan nyo? naman ng mga residente ng Pag-asa Island. Kaya takot na takot uh, yung mga taga Pag-asa Island dyan noong nakaraan. Dapat iko content natin yan. Kaya lang ito yung tamang pagkakataon isabay mo kasi meron pahayag si Dutae, este <laughs> si Duterte. Oh. Ang paglapit umano ng barko ng Chinese Coast Guard sa isla. Kita ninyo, anong, anong meron? Ba't lumalapit itong mga to? Ano, nagmamasid kayo? Balik. Kasi dito sa Pag-asa Island may nangyayaring mga construction eh. Balak nga ho dyan, ayusin yung mga daungan dyan para ho madalas mapuntahan na at uh, balak nga ho na pagandahin nga uh, Pag-asa Island para mas maraming tumirang mga Pilipino. You know, ang latest na alam ko dyan na ano man, ano man tawag doon, barge ba yun? Yung yung magandang uh, uh daungan ng mga bangka o barko jaan Tama ba? Ano bang tamang tawag doon? Hindi naman sa bukod sa pantalan. Yung sisementuin yung malaking part dyan para makapasok na doon sa malalim na part yung mga malalaking barko natin. Pati yung mga uh, ating coast guard. Yung Chinese coast guard ay dumaan ito malapit sa harap ng barangay. Sir, gano'n ka uh, po kalapit? Uh, Lapit lang. Oh. Pamilya lang. Yan po yung dinadaan na namin nagalipat sa kabilang bahura. Balina, baka delikado po sa mga kasama namin, mga mga ista kasi diyan kami tumatawid. We received the report. We're still validating uh, because those are just uh, statements coming from the locals of Pag-aasa. Oh. Uh, but definitely the Philippine Coast Guard together with the Armed Forces of the Philippines will oh. um, make a report on this and then submit this to the National Task Force, West Philippine Sea. Um, and then, Mas hindi ko hindi ko alam kung ano yung tamang tawag kasi narinig ko yung sa panood ko yung sa balita. Marites yung aso, ayan oh, ginagawa. Hoy Miki, tumahimi ka yan ang ingay mo. Charot. <laughs> yung aso ko likot eh. Uh, tawag dito. di uh, hindi ko alam kung anong exact na Hindi siya tinawag nilang Pierre, hindi siya tinawag na Port, pero basta alamin ko na lang. Hanapin ko yung video na yun. It's for the Department of Foreign Affairs to take action on this Ayon sa PCG, gumagamit ang ahensya ng Advanced Satellite upang mapaigting ang monitoring sa mga aktibidad sa West Philippine Sea ipagpapatuloy ng Philippine Coast Guard. Katuwang ang ibat ibang ahensya ng gobyerno ang pagtindig sa karapatan sa West Philippine Sea. Oh. Gaya ng transparency campaign na itinuturing na matagumpay ng PCG. Mm. Nagsasama ang ahensya ng mga mamamahayag sa resupply mission, maritime patrol, at iba pang operasyon sa West Philippine Sea oh. upang buksan ang kamalayan ng mga Pilipino at ng buong mundo. Kaya problema ho eh, yung iba nating mga kababayang Pilipino, sarado po. Ang akala po kagad nila, makikipaggera tayo. Tayo lang po ay naninindigan para sa ating karapatan at hindi po tayo papayag na alin po bulihin. Hindi naman po sinabing makikipaggera tayo at makikipag-away. Hindi nga ho kagaya ng uh, uh, administrasyon ni Duterte na anong ginawa tapang-tapangan. Hindi naman yung no, sinabi din natin na nagtatapang-tapangan ng ating gobyerno. Eh, kailangan po natin i-push na maipakita po yung ginagawa sa atin nitong bansang China na kinakampihan lalo na yung mga DD shit vlogger na nasa ibang bansa. Ang lalakas nyo magsabi ng ganyan eh, no? Palibasa, wala kayo sa Pilipinas. Umuwi kaya kayo, mga hayop kayo eh. Halak ka! Kakapal nyo rin eh. Kung mag-like din kaya, sana kayo. Pakipindot din po yung like kahit hindi ko po nabati. Oh. Huwag na kayo magtampo. Sige na, sorry na. Oh. barge tawag po doon. Oh, yun nga yung sinasabi ko, barge. Sabi ko sa inyo, yung galing ko eh. Charot. ah, <laughs> taloy. Tunay na kalagayan sa ating teritoryo. Kaya nga ako nakakagigil talaga at ang sarap pagpepekto sa eh, nito mga vlogger na sambang-samba kay Duterte na tama yung ginawa, di ba? Na akala mo, yung si Duterte nakagawa at naka uh, tawag dito dahil wala daw nangyaring gera, mga gunggong, hindi naman natin hinahanap ang gere. Kung sa tingin nyo kaya, yung dumatandang Duterte, kahit sabihin na natin hindi ho tayo alin, ah, uh, tawag dito, ah, uh, kahit ho tayo nakipagkaibigan o no, hindi nakipag, nakipagkaibigan sa Amerika, dapat sana mas lamang sana tayo na makinabang eh. ba? Diba? Dahil nakipagkaibigan tayo sa China, di sana, andali na lang nun eh. O, oh, eh anong ginawa ko? Kasi oh, may interest yung China dun sa ating karapatan. Gusto ko nilang maangkin. Ang simple-simple lang eh, mga hayop talaga itong mga ibang vloggers na maka-China eh. Ginagamit yung pansangkalan talaga yung Duterte. Aling sunod sa nais ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Oh. Every time we publicize the illegal presence of the Chinese maritime militia, That are swarming within our exclusive economic zone. The Chinese government, a few days after it's publicized, they will eventually leave. Based on the recent survey, more Filipinos now are aware of what's happening in the West Philippine Sea, and more than 80% Filipinos are supportive with our efforts oh. in uh, responding to China threat in the West Philippine Sea. More countries are extending security cooperation. More countries are uh, pledging their support for the modernization of the. armed forces of the uh. Philippines, and even the capability building of the Philippine Coast Guard. Again, that second objective was also attained. Muling binigyan diin ng PCG na hindi kinakailangang gumamit ng dahas at nanindigang pahahalagahan ang maritime at international law sa so West Philippine Sea. Salamat Aileen Ponsaran at uh, thank you, thank you. Andiyan na rin si Boss Mike. <laughs> Magandang gabi Boss Mike at sa lahat ng nandito sa mga hindi pa nakaka-subscribe kay Mike Cervera kung ayaw nyo masaktan. Mag-subscribe na kayo dyan. Kung ayaw nyo ha, kung ayaw nyo masaktan. Okay? At kung gusto nyo naman magpa-makeover, pumunta lang kayo sa kanyang uh, salon. Nako, magaling magpagupit nyo. Magpagupit nga ako dyan. Uh, mga ano yan? Mike Cervera Vlog. oh, pwedeng-pwede nyo nang puntahan yan ha. Huwag nyong kakalimutan. Okay, let's do this. Oh, Siles XL ako boss Mike Charot <laughs> oh, Tuloy natin oh, Ito na Batay sa 2016 arbitral ruling Ang Pilipinas ang may karapatan sa West Philippine Sea oh, Andyan din pala si DJ Byron Nakalimutan ko, subscribe din DJ Byron Music and Topic TV Yan uh, Sa mga hindi pa nakasubscribe Pakipuntahan ng channel At uh, kung ayaw nyo rin masaktan <laughs> Ah, charot. Ah, <laughs> oh, atuloy. Kasunod naman ang pagkalat ng mali o marong impormasyon ng China. Hinihikayat ang Philippine Coast Guard na labanan ng fake news oh. lalo na sa isyu ng West Philippine Sea. Mm. Kuleyza Cordelia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Oh, ngayon eto na mga ka Kapit lang ha. kapit-kapit oh, lang. Sa mga hindi pa naglalike dyan, huwag niyong kalimutan. Baka naman. O, oh, ito na mga ka-eksena, pakinggan natin ang napakamadamdaming ano, uh, pahayag ng matandang uh, Duterte. Okay? Even if you kill me a thousand times, wala akong sinabi na. Ah, ganun. <laughs> o, oh, tuloy natin. Pasok! Tinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang umano'y gentleman's agreement niya sa China. Pero inamin niyang may usapan na bawal ang konstruksyon sa BRP Sierra Madre. Ah, oh. narinig nyo, inamin niya na bawal ang konstruksyon sa BRP Sierra Madre. Ah, ano mali doon? Doon pa lang, isipin nyo na ha. Ah. O, tuloy. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez. Ah. Oh totoong merong daw na pag-usapan si dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping kaugnay sa paghahatid ng supply sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ah, aside from the fact of having a handshake ah. with President Xi Jinping, ah. the only thing I remember was that uh, status quo. Ah. That's the word na walang galawan. Ah. No movement, no armed uh, uh, patrols there. Status quo, yan din ang salitang ginamit ni dating presidential spokesperson Harry Roque na unang nagpalutang ng Umanoy-Gentleman's Agreement. Mm. Ibig sabihin daw niyan, bawal magdala ng construction materials para kumpunihin ang nangangalawang ng BRP-Sierra Madre. Bagamat oh. pareho ng sinasabi sina Duterte at Roque, ginit ng dating oh. Pangulo, wala silang kasunduan ng China. O, oh, e eh, patay tayo dyan. <laughs> What the fuck? sa tingin nyo ho ba, yung sinabi po na walang magre-repair ng BRP Sierra Madre at wala hong gagalaw kung hindi lang yung uh, pagbigay lang ng supply doon. Doon pa lang, anong tawag po doon? Anong tawag po doon sa kanilang pinag-usapan na bawal ayusin ang BRP Sierra Madre? Anong tawag po doon? Kwentong Barbero? Jerry Ramil, pabati naman. Direct anniversary namin ng misis ko na si Priscilla Ramil. Nakaw! Anniversary nyo na. Try nyo po kayo maghiwalay. What Charot lang po, Sir Jerry Ramil. Kasi alam nyo, maganda rin yan pag na kayo nagsasama. Para mas mapatibay nyo pa yung samahan nyo, maghiwalay din po kayo. Direk, grabe ka. Ba't ginaganyan mo si Sir Jerry? Maghiwalay ng kwarto para ma-miss nyo yung isa't isa. Para pag nagkita kayo sa loob ng bahay, miss na miss nyo yung isa't isa. Makamakaperate ako. Maraming salamat po. At syempre, happy, happy anniversary po sa inyo, Ma'am Priscilla. At kay Sir Jerry Ramil. Pakibati naman natin. You may now kiss the bride. Ah. ba? Diba? Maganda po 'yon, 'di ba, Ma'am Hilda Enriquez, para maganda 'yon. Magkakaroon kayo ng uh, pagkaka ano kumbaga mangungulila kay sa isa't -isa, isa. Talagang lalo magiinit ang gabi. At tatawagin po natin 'yang for lovers only. Halak ka. Ah, uh, na natin. Doon pa lang ka-iksena, sa sinabi nila na walang repair repair. Anong tawag doon? Hindi ho ba deal yun? Hindi ho ba kasunduan yun? Anong tawag doon? Kayo naman talaga, oh, PRRD, para naman kayong ano, wala kayong kinatandaan eh. Wala akong sinabi na gano'n. Mama, you have to even if you kill me a thousand times. Naloko na. Oh, tuloy. Oh. As is where is huh? You cannot bring in materials to repair and improve. Wala, yan. Ah, oh, malinaw mga kaiksena, as is daw yon. Kasi dito sa isang balita mga kaiksena, ang sabi po dito, mamaya ako tutuloy yun ha. Oh, anong sabi ni Ate Mel? Ate Mel? wala raw isinuko sa China ayon kay dating ah. na pangulong Rodrigo Duterte. Ah. Yan ay nang talakay niyang gentleman's agreement nila ni Chinese president Xi uh, si Jinping. Ah. May payo rin siya kay Pastor Apolio Kibuloy na ipinaaresto ng korte nakatutok si Argel Relator ng GMA Regional TV One ah. Mindanao. We have not conceded anything to China. Balikan ngayon natin yung video. Wala daw pong kinukonsid na teritoryo kung ano man ang ang, China, ang ating bansa sa China. Pero ano pong sabi niya dito? As is where is nga. Oh. Yeah, so... You cannot bring in materials to repair and improve. Okay. Okay. So... Alam na alam niyo po ninyo paulit-ulit kung sinasabi dito. Ah, at sa nakikinig ng mga basher at mga DD shit vlogger, ito ah, itong sagot diyan, ito di bank diyan. Kung hindi ka nag-concede o wala kang ibinigay o wala kang pinayagang makuha ng China na teritoryo o rights man niyan, ah, dito sa sinabi niya na totoo ang kasunduan o ayaw niyang aminin na kasunduan na as is na hindi re-repair, walang gagalawin, yun na yun. Kung ano yun nandun, yun na yun. Kapag nga po ang isang bagay yun na katulad ng BRP Sierra Madre ay nahayaan mo na masira at mabulok at mawala dyan sa pwesto at sa posisyon na yan, kita nyo nga yung pag-asa island do, oh, nilalapitan na, yun pa kaya na maglaho ang ating pwesto, yung post natin do hindi kukunin. So pag nawala na yun doon, matik yun sa China na mapupunta yun, mga tanga. Duterte naman, anong sinasabi mong wala kang naibigay, wala kang kinunsid na teritoryo, wala kang kinunsid na kahit ano? E, eh, ikaw na may sabi dyan, oh, ang liwaliwanag, oh. Ginagago nyo pa yung tao sa salitang ano eh, as is, as is eh. Yun lang BRP Sierra Madre dyan eh, yun na nga yung isa sa pinaubaya ninyo. Pinaubaya ninyong masira na yan hanggang sa mawala. Walk to the walk hanggang mabulok. What the fuck? Kaloka, di ba? Kadi the Wanderer. Hello pro from East Born, England. Salamat ang kahabol sa live mo. Hello po. Mas salamat po. di ba? Ang basic eh. Kasi mga DDS niyan, isip pa yun na isip. Ano ba yung Sabihin na naman ni Travelers, mag invento na naman yan. Gagawa na naman ng fake news yan si Travelers. <laughs> wala, yan. Oh. So, Oo. Totoo, totoo yan. Like, Oo, oh, patay. Kaya DJ Byron, dun palang tatanga-tanga na yung mga vloggers na didi-shit. Oh, yung pagpayag, nakasunduan, hindi ba agreement yon na walang aayusin, walang gagawin sa Sierra Madre o BRP Sierra Madre? Kayo mga didi-shit vlogger, mga bobo, ayan o, oh. Mm, ito kayo. Halak ka. Ano intindi nyo doon? Hindi kasunduan yon? O oh, sige, hindi na secret deal. Oh, hindi na gentleman's agreement. Anong tawag doon? Kasi sinabi nila. Hindi wala naman daw do dokumento, walang laway-laway do lang. O oh, ano nga nangyari do sa laway-laway? O oh, ngayon ko itinatanggi ni Duterte, itinatanggi ni Roque ni Panelo. Tapos yung China inaamin ngayon at sinasabi pinangangalandakan may post pa yung China. May deal kami ni Duterte. Patay ka doyong. What the oh, latest po yun ha. Sinabi ng China na meron silang deal o kasunduan ni Duterte. Anong sabi mo dyan, Duterte? Anong pinagsasabi mo dyan? So, sino sinungaling? Wala akong sinabi na gano'n. Tapos? <laughs> Patay ka diha. O, oh, ano na, natin. Ano pa? Merong agreement. No agreement. Patay ka diha! What the fuck? No agreement? Eh paano gagawin natin sa China oh? Ang ingay ng China, may agreement daw kayo. Sino sino ka, Duterte? O oh, paano ka namin pagkakati wala ang matanda ka? Animal ka rin eh. What, What 'Di ba? Travelers, ano naiintindihan mo ba yung binabalita dito o hindi? Ah, oh, wag mo antayin i-debunk e, na naman kita, kawawa ka naman. Durug na durug na ka ikaw, maniwala ka sa akin. Oh, 'di ba? Praise the Father. Tuloy. Oh. As is where is. Oh. So bawal ang construction materials. Wa, well, ganoon. patay talaga tayo diyan. Baka nakapenta nil si Rodrigo Duterte dito. Baka nakapentanil to ha. Nagtatanong lang. PRRD, nakapentanil ka ba? Halak ka. Tuloy lang. Alam nyo ba? Susunod, pag-aaralan natin yung pentanil. <laughs> Hindi natin gagamitin. Hindi natin gagamit doon. Huwag natin gaya yung si Duterte. <laughs> Ang sabihin ko, manonood tayo ng mga videos about pentanil. <laughs> ba? Diba? Mang Pandoy, dementia is waving. Halak ka. <laughs> Salamat po. Ito muna, tuloy natin ha. As is where is nga. Paulit-ulit. Kasi kung Sierra Madre pa lang, oh. if allowed, batagal na na repair yan, nakauwi na yan dito. Ah. Oh. May debang ka ko doon. Ito kasi huyan, mga kababayan, mga kapatid, mga kaiksena at saka mga bulag na mga followers na mga DD7, ano? Pakinggan mabute mabuti. Sasabihin nyo, panahon pa lang ni Pinoy, hindi rin pumalag, hindi rin nagkaroon ng ganyan. Okay, ando na tayo pero nakapagpail nakapag-file sila at nanalo tayo ng arbitral ruling. Sasabihin niyo wala nang namang kwenta yan, hindi niyo na maya ano yan. Okay, sige, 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 sige. So be it. Pumasok na si Duterte. Pinanood ko sa inyo earlier, ang tapang niya, yung claim niya, yung paninindigan niya about Jan. At naniwala tayo doon, di ba? Pero hindi natin alam behind our back, behind your back. Behind your family's back, hunchback of Notre Dame. Wala tayong kaalam-alam. Ganun pala ang nangyari, 'di ba? So, come to think of it, question yourself. Ask yourself. 'Di ba? Tinrider kayo, hindi. Sila-sila may alam. Sila-silang magkakaalyado may alam. Pero 'yung tao, eto ko kayo. Kailan nyo nalaman to? Bukod sa kung hindi lang ito sinabi ni Harry Roque. Hindi niya binokelya. Tingin nyo malalaman nyo? O ngayon, ngayong nalaman nyo na anong iisipin nyo? Sikreto yon hindi? What the fuck? Sila sila lang nakaalam eh. Sila sila lang na mga magkakadikit dyan ang nakakaalam nung sinasabi nilang ah... Uh, inano daw nila yan, pinaalam nila, hindi daw sikreto. E eh bakit ngayon lang namin nalaman? Bakit ngayon lang ito umiingi ng ganto kung dati pa pala tong alam na namin at ano, uh, sinabi nyo na, mga ulol! What the fuck? nyo? Oh. Nalak ka. Tapos sasabihin nyo pa na ang tawag dito, eh, walang nawala sa atin. Eh, dyan palang inaamin ni Duterte, oh pinayagan niya yung ganong kasunduan, dun pa lang may, may, nawala na sa atin. Alin? Karapatan natin. oh, mas malupit yon. Okay lang sana. Sige, sa inyo na yan. Kaya lang, yung karapatan natin, nawala, nalamon. oh. Ang siniguro ni Duterte, walang kahit anong isinuko sa China ang Pilipinas. Huwag mo kami lokohin tanda. Just me, marimar. Kakasabi lang sa bibig mo. O walang walang, sinuko. isinuko. Katarantaduhan yan. Gusto mo gayaan din kita? O. wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Put! Charat. Halak ka. Kala mo ah. Tuloy natin. Sa ilalim ng kanyang administrasyon, kung meron man daw gentleman's agreement, hindi agrabyado ang Pilipinas. What the fuck? Paano ng hindi argabyado nga? Sige nga, digong. Ah. Ngayon naglalabasin yung mga rekla punta, punta kayo sa mga kababayan natin na madalas na hinaharang, ninanakawan ng uh, huli ng mga Chinese na yan. Nabubuli, hindi makapangisda ng maayos. Bakit hindi natin alam yan? Kasi upanahon niya, hawak niya walang Walang nakakapag-ingay hindi na babalita. 'Di ba? Oh. Naintindihan nyo? Paano nagiging alin tayo yung ano? Anong sinabi nyo? Anong sinabi nyo? Kung meron man daw gentleman's agreement, hindi agrab... Kung meron man, eh sabi nga ng China, meron. <laughs> Kaya nga yung stand ng Pangulo sa gobyernong ito, wala. ba? Diba? Eh si Joy? Ah, tama ba? Eh si Yo. Eh si Victorio. Salamat po. Adorian ang Pilipinas. Oh, I assure you that if it was a gentleman's agreement it would always have been a, an agreement that would keep the peace in the South China Sea. Anong keep the peace. Ito ikaw, ito ito. Wait lang. Anong keep the peace? Wala na ba 'yan? Wait lang ah. Wait lang ah. Wait lang. Keep the peace daw. Oh, so West Philippine Sea mas maraming mamamayang Pilipino ang napapahamak. Uh, Damay siyempre uh, ang ating mga mangingisda. Lumubog uh, ang isang fishing boat ng mga Pilipinong mangingisda. Man Bukod pa huto, marami pa Hakakalkalin lang ho natin ha, yung mga nangyayaring pang uh, pangtataboy at uh, hindi makapangisda yung mga mangingisda natin sa panahon ni Duterte ha. Niloloko ho tayo nito eh tapos mabangga ng isang Chinese fishing vessel. Noong June 2019, uh. higit dalawampu nating kababayan ang pumalaot sa Recto Bank, uh. bahagi pa rin ng teritoryo ng Pilipinas. Sila na nga ang naagrabyado, sila pa ang iniwan ng nakabangga. Dito palang mararamdaman nyo na yung pag-ano ni Duterte. Ang masasabi ng Pangulo rito, Banggaan lang ng barko yan. <laughs> Banggaan lang ng barko yan. Ganun niya lang tinignan yun. Pero ano nangyari ho? Kasi tingnan nyo nga, statement pa lang, banggaan lang ng bark yan. Hindi ho yan. Meron pa ako naon ng video about dyan. Nag-damage control sila dyan. Dapat to magreklamo, magsasabi yung mga ibang mga mga ngisda dyan. Pinuntahan na po kagad dyan ni ano, sino nga to? Yung uh, PDP laban, si Kusing ba yata O si, ay hindi, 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 Si, yung DA, ano? Uh, Department of Secretary, sino ba yon yung maliit? Pinuntahan niya yung mga magmangingisda na yan para ano, bigyan ng ayuda at hindi na ho magsalita. Nasa video ko yan, hanapin nyo lang po yung tungkol dyan sa Gentleman's Agreement, yung part 1, part 2 yata, meron akong live. Nandoon, pinakita ko sa inyo. Kaya wag mo kami lokohin, tanda. Halak ka. Oh. Tuloy! Nasaan na ba ako? Wait lang, sorry, sorry, sorry. Ito na pala, ito na. Tuloy! Wag ko kayong manawala yung buratek nila kasi hindi ako ganun. We have not conceded anything to China. lokohin mo sarili mo, wag kami. Anong walang kinonsid. Ayon, tama, si Pinyol. ba? May video tayong pinakita noon. Nakapirite pa nga ako eh. Pero okay lang, 'di ba? At least napakita natin na meron po talagang mga insidente sa panahon niya na hindi niya binigyan ng pansin, dinamage control niya lang agad nung pumutok 'yan, yung mga lumalabas na mga ginagawa ng China about sa mga mangingisda natin. Ito alam niyo, alam niyo kayo mga vlogger na hindi relate sa mga uh, mga nangyayari about mga mangingisda natin. Ito kayo, ba't ikaw direct relate ka ba? Hindi naman ako related din. Pero yung simpatsya ko at yung kanilang nararanasan, naiintindihan ko. Kayo kayang mga hayop kayo, mga vlogger kayo. Kayo kaya pumalit, kayo mga maging manging, manging isda, na yun ang kinabubuhay nyo. Palibasa kayo dyan, bayad este, sumasahod sa mga este. Alaki ng kinikita nyo sa fake news nyo sa YouTube. Try nyo kaya, di ba? Mag-research kasi kayo mga gunggong. Alamin nyo yung mga nakaraan ni Duterte. 'di ba? Hindi dahil sa hindi dahil, dahil sa a, ano na tayo kay Duterte ayaw na natin. Ito na kakabagtaka. Pag kayo po nagalungkat, kahit sabihin niyo pa sa ABS-CBN, sa Rappler pa 'yan, sa News 5, sa GMA, may mga balita po nung araw na hindi po natin nabigyan ng pansin at hindi po natin tinatak sa utak natin kasi alin? Ganto tayo. Nabulag tayo saan? Build, build, build at saka alin? War on drugs. Tama, mali. Maraming salamat, Jesse G. Ha. Thank you po. Naintindihan nyo? Oo. Oh. Ano nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na horrified siya o natatako sa... Na Tapos sasabihin ng ibang vlogger, yung presidente daw natin, ay uh, parang mabilis daw sumakay sa fake news. Sino fake news dito, mga bobo? What the fuck? Sino fake news? Tanungin ko eh, si Roque, si Panelo, si Duterte, si Xi Jinping. Sino sinungaling sa kanila? Kaya nga hindi alam ng Pangulo kung sino nagsasabi ng totoo ang gugulo ng administrasyon nyo. Mga ah, bobo. Sabihin pa nila, yung Pangulo pa daw yung walang na, na mabalis magpapaniwala sa fake news. Eh, sila nga yung nagpe-fake news eh. Bobo. Aturang Gentleman's Agreement. Sa press con kagabi ni Duterte, derechahan niyang hinamon si PBBM kung gusto raw talaga nitong ipaayos ang BRP Sierra Madre. I challenge them na sila man na sa gobyerno ngayon. Ito ang problema dyan. ba? Diba? Ngayon, ang lakas ng loob niya magsabi ng alin, I challenge them na parang andating alin, nagahamon ng gera. Hindi nga yun ang gusto ng gobyerno natin. Eh. Naintindihan mo ba tanda? at isa ka sa may kasalanan kung bakit ngayon ganyan nakaagresibo yung China kasi hinayaan mo sila. 'Di ba? Oh, maraming salamat John Skiko ah. Naniniwala ba kayo mga ka na Nakasalanan talaga ni Duterte. Ito pa ulit-ulit ko nang sinasabi at binibigyan din sa inyo. Kung yung presidenting itong matanda na to, kahit hindi tayo makipag-gera, kung nanindigan ka at hindi ka pumayag na meron kayong kasunduan, hindi lalapit ng lalapit yung mga Chinese dyan. Bobo! What the fuck? What the fuck? Ando na nga tayo eh. ba? Diba? Ando na tayo na meron tayong kahit papano may katiting na pag-asa. May papel. Ano ho? Merong nagbibigay sa atin ng konting karapatan. ba? Diba? Pagdating dyan. So, ang kailangan, sundutan ngayon ng gobyerno ni Duterte. ba? Diba? Kasi ang, parang ganito lang yan. No? Eto, ito. Level to ah. Kunyari, ayan. Adi, ito uh, yung kunyari yung kay, kay Pinoy. ba? Diba? Nanalo tayo. Tapos, pumasok si Duterte para dyan sa Asian West Philippines, Philippines na. Ngayon, imbis na dapat iangat niya yung ating uh, karapatan kahit papano, hindi gano'n na nangyari. Bumaba lalo. Naintindihan nyo? Sa usapin talaga ng angkina ng teritoryo, talagang patigasan dyan at saka uh, technique. teknik. Eh pero kung ginawa ni Duterte, umangat siya dyan, hindi siya nagyayan ng gera, hindi ko sinasabing gera, huwag kayong bobo mga DD shit vlogger, tangan nyo talaga eh. So ngayon, dahil sa katapangan niya kuno, magjejetski pa siya at itutusok niya yung band, yung plug natin sa ano daw ng China na 'yan, 'di ba? So ngayon, aangat tayo kahit papano. Hindi makaka hindi makakagalaw ang China para lumapit nang lumapit. Papasok naman ngayon yung gobyerno ni Pilip ni, uh, ni PBBM. Hangga't na naiangat ni Duterte 'yon, ipo-push mo na ulit 'yon. Naintindihan niyo? Ganun yun ni Kailangan mo mag-advance, advance pa unti-unti. Ang ginawa ni Duterte para lang daw walang gera, ibinigay niya yung pagkakataon na yun sa China, mga bobo. What, the fuck? <laughs> <laughs> What the fuck? Kung meron dito naglalaro ng mga uh, tactical games dyan, maglalaro lalo na po kung sigurado kayo ay mga may asawang sundalo o sundalo kayo o polis kayo, hindi po pwede yung gano'n eh, yung ginawa ni Duterte. ba? Diba? Iyon nga yung maganda rito, hindi po tayo magahanap ng gulo o gera. Pero kapag ikaw ay patuloy ka naninindigan kahit usap-usap lang 'yan, pag nakikita nila na talagang hindi ka bumibitaw diyan, kaya nga tingnan nyo. Ano nangyayari ngayon? Nalalaman ng buong mundo ang ginagawa ng China. Ngayon, alam nyo kung anong mali dito sa ginawang presko na to? Bukod sa kahit na umamin si, dito si Duterte? Dito sa ginawa niyang presko, lalo tayong pinapahamak ni Duterte. Alam nyo ba yon kung bakit? Kasi napapanood din ng China yan. Lalong nagkakaroon ng alin, lakas ng loob yung kabilang bansa. Ah, kakagulo sila o. Oh. Tapos sa'yo eh. Sige, panindigan natin. Kita nyo, sabi ni Duterte, wala siyang kasunduan. Pero sabi ng China, meron. Naintindihan nyo? Kung wala kang pinasok na kasunduan, wala kang ginawang ganyan, wala tayong problema ganito. At hindi sana nakalapit na na nakalapit yung China. Animal ka rin eh. What the fuck? Sag, Sasabihin pa ng isang vlogger, eh ano nyo yung ano, yung adverter, matapang kayo, di ba? Ihampas nyo yan. Bobo! <laughs> hindi ibig sabihin na pag may ganito, may ikipag ka na kagad. Isa yon sa magiging alin hawak mo pag sinabi na may papel ka na, ang gusto ng vlogger. Sige na, nyo na. May hawak na pala kayo. May lisensya pala kayo. Eh. Sige na, gawin nyo na yan. Hindi ho ganun eh. Kailangan mo ng approach pero gumagalaw ka. ba diba? Ang approach na ginagawa ng gobyerno natin, una sa lahat, pagkuha ng mga kaalyado. Hindi, ang una sa lahat, pagtayo mo sa bansa mo. Pagtayo mo sa karapatan mo. Pangalawa, yung pagkuha ng mga kaalyado na hindi naman natin sinasabing tulungan nyo kami sa gera na merong magsasabi. Alam nyo yun? ba diba kapag nakikita mo sa paligid mo, marami nagsasabi na, Uy, malika, malika, yung ginagawa mo, malika. Tigilan mo na yan, ganito, ganyan, ganyan. Pag halos lahat na ng buong mundo, sa tingin nyo kaya, kinundi na yung China sa ginagawa nilang mali, hindi sila titigil. Pero wala akong gerang mangyayari, ha, ah. Naintindihan nyo? Kasi kung gusto ng gobyerno natin magkagera, yung bangga-bangga na yan, sumagot na rin tayo. Bakit hindi tayo pumapalag? Bukod sa hindi natin talaga kaya, ha? Inaamin natin yan. Kaya hindi nga tayo pumapalag kasi ayaw natin na masimulan agad yan o magkaroon ng ganon. Kaya nga tayo kahit gano'n na nangyayari na bobomba, hindi tayo gumaganti. Yung iba naman tatangatang ang Gumanti kayo, matatapang kayo eh. Bobo! <laughs> hindi gano'n ang paraan dito. yung makita, alam mo, makita ng taong bayan na pinaglalaban mo yung bansa natin, yun ang kailangan doon. Anong gagawin natin? Ha? Ha? Pag pinabayaan natin to lalong tumagal ng ganyan, wala ho talaga. Makukuha makukuha. Sabi ko sa inyo, baka pagdating ng huli din, pagsisihan nyo, na kahit yung mga mangingisda, hindi na makapangisda, wala nang mahuli. Sino magugutom? Tayo sila. Bobo lang kasi. O, tuloy na. Tuloy na to. O. Di repair nila. O. At gumawa sila doon ng mga bahay-bahay kung saan. Gagawin na nga eh. Di ba? May binalita na tayo na ganyan. Oh. Pero meron nakatunog. Ha? <laughs> ah? Tapos ito pa. Ito pa mga kaiksena. Ah, uh, may akong 'di ba? Na nakaplano na sana na daw may isang lugar doon. Nakalimutan kay yung video pinakita ko sa inyo eh. Anong ginawa ni Terte nung may gagawin na doon sana na ano na outpost natin ng mga Philippine uh, Navy o Army? tapos nung nasita daw ng China, anong ginawa ni Duterte? Pull out kayo dyan, pull out kayo dyan. Ando na yung pagkakataon, pinakawalan pa ni Duterte. Ayos din eh, no? Oh. If they are really ready for that, kami takot. Ayaw namin ng gira. Ba't kami, Ayaw din namin ng gera. Ang problema sa iyong tanda, ayaw mo nga din ng gera, bukod sa takot ka na, hindi mo pinakita sa amin na pinagtanggol mo yung karapatan natin. <laughs> Daylan mo lang, kasi ini ganyan, hindi natin gaya, ganyan, gaya, ganto. Okay na kami doon, sige, hindi natin kaya naman talaga. Huwag tayo maggera. Yung pagpasok mo sa deal o kasunduan o usapan nyo, doon pa lang may problema na tayo. Pumasok-pasok ka pa sa ganyan eh. Yabang-yabang mo nung panahon na ah, bagong pasok ka sa Malacanang eh. Kala mo ikaw yung Terminator. Wala nangyari. Incubator. What the fuck? Kala ko mag-a-Arnold Schwarzenegger. Naging incubator ang datingan eh. Oh. Sa hindi ba kagira pagkos nandyan yung Navy? hindi gawain mo. Oh. Bagamat itinanggi ni Duterte. Di ba? Kaya ang hirap talagang umaksyon ngayon kasi nga malala na kumbaga malala na advance na advance na yung China dun sa lugar. Tapos nagprescon -pres -pres pa ng ganito, sigurado yan napapanood ng China yung nangyayari sa atin dito. Bobo nyo talaga rin eh. Ito <laughs> oh. Ang gentleman's agreement. Ang China naman, inamin ito. Meron daw ganyang agreement. Ang what? <laughs> Ayan na, oh. O, oh, paano mo pa pasinungalingan to? Tanda! Tanda, paano mo pa pasinungalingan to na wala kayong kasunduan pero sabi ng China, meron. Wala akong sinabi na ganoon ma'am. you have to, even if you kill me a thousand times, wala akong sinabi na Pero kung Patay tayo dyan. Narinig nyo naman, ha? Diba? Oo. Oh. Ulitin natin, ha? Ay, ulitin natin. O, ito na, o. Ito, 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 ito. Malinaw sinabi, ha? Duterte ang gentleman's agreement. Ang China naman, oh. inamin ito. Meron daw ganyang agreement ang China sa ilalim ng Duterte administration. What the fuck? What Sino-sino ngaling? Sino-sino <laughs> si Xi Jinping? Oh. Sino sino nga si j si G halak ka. Didi shit. Mga Didi shit vlogger, sino sino nga si Xi Jinping ba si Duterte? Ha? Alisin na natin si Panelo at si Roque. Oh, isa pa. Ah, ay nako naman, sinasabi ko sa inyo eh. Oh, pag yung baby. Oh. Eh. Oh. Di gawain mo. Oh. Bagamat itinanggi ni Duterte ang Gentleman's Agreement, ang China naman, inamin ito. Meron daw ganyang agreement ang China sa ilalim ng Duterte administration. Halak ka. <laughs> hmm. Tanong tuloy ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, uh. sino ba ang nagsasabi ng totoo? Oo nga. <laughs> He should tell the truth to the Filipino people. Is there a gentleman's agreement or not? Yun ang question um, ngayon. Ray NNT, uh, Direk, kalma kalma. Papuntay niyan sa China gamit ang jet ski kasama ang aliporos niya. Tingnan natin kung ano sasabihin nila pag na water cannon sila. Tsaka si Robin din. Sama niyo yun. Sabi niya, hambog din yun eh. Di ba? Sa lahat na nagpakulay, maraming salamat po. Ito na oh. Oh, kalma baby, kalma Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan Para tabihan ka mm, kalma Marite, si Miki Nandito sa tabi ko, dinidilaan ako Makagalawin din yung extension natin Mamatay yung live <laughs> Yung aso kong Shih Tzu Dinidilaan ako Thank you ulit ha, John John Postino ha Doon sa... Sa dog, si Mickey. Si Mika nasa labas. Mas maligaling yung husky ko. Naku, pag pinasok ko yun dito, baka tumalun dito sa screen. O, <laughs> uh, tuloy na natin. Uh, pasok! Who is lying and who is telling the truth between Duterte and China? Mabigat yan, ha? Mabigat yan, dating presidente. Tapos yung presidente ng China, sino ang sinungaling? <laughs> Sabi ko, saint. Oh. <laughs> uh, Koan din daw ang pahayag ni Duterte na pumayag siya sa status quo para lang hindi magkagyera. Estrategiya na raw ng China ang pananakot at nagpadala naman ang dating Pangulo. Yun na nga po mga kaiksena ang nakakabwisit at nakakasuklam sa matandang Duterte. Alam nyo para tuloy ano, yung ginagawa ng dilaw dati na tuta ng China, na li ano to dila ng tumbong sa tumbong ni Xi si Jinping si Duterte ganun na ganun na nangyari talaga 'di ba oh kasi ang laki ng tiwala natin dito sa matandang Duterte no kala natin ang ganda na nangyayari yung ating mga karapatan pagdating sa West Philippines. walang nangyayaring ibang katarantaduhan yung pala meron halak ka oh tapos yung mga bulag-bulagan na mga DD shit dyan, ang lagi nilang pang-argumento, gera. Bobo! Geray mo mukha mo. Gera. At kung hindi natin i-repair... -re at... Alam nyo kung sakaling wag naman po, no? Hindi ko talaga pinapangarap magkaroon yan. Kung sakali, alam nyo ko sino ma may, may kasalanan dito? Si Duterte binasag ko na kanina yung anito ni Santo Digong. <laughs> oh, Shoutout kay Ninyo Barsaga. O, isang ka na naman naglalalandi. Gala ka na naman. Ikaw so, talaga, ha? Ang dami-dami mo na naman boylet, ha? Bikini man charot. Halak ka. <laughs> o, tuloy natin. O, oh, shoutout sa'yo, ha? O, sa mga hindi pa nakasubscribe yan kay Ninyo, subscribe nyo na si Ninyo, ha? Kap Ninyo sa yung sunod na eleksyon. Charot. O, tuloy. BRP Sierra Madre, mga ngalawang ito at masisira. Kapag nangyari yan, papasok na ang China sa... O, ganyan na ganyan, di ba? Ayungin Shoal. O. Totoo man o hindi ang gentleman's agreement, malinaw ang posisyon ng Administrasyong Marcos. Una, wala tayong kasunduang alisin ang BRP Sierra Madre. O. Pangalawa, bahagi ng ating exclusive economic zone, ang Ayungin Shoal. At pangatlo, hindi natin kailangan ng permiso ng China sa mga resupply mission. Yun ang, yun ang nakakasama ng loob. Bansa natin, rights natin, hindi ko na sinasabing territorial teritor rights, ha? Ah. yung sovereignty rights na lang. <laughs> Perdi Alan, maraming salamat. Kailangan mo magpaalam, kailangan mo pang konsiderasyon ay ano tag dito maano may nang uh, bigyan ng konsiderasyon ng China o bigyan mo sila ng karapatan sa atin wawa 'di ba oh tuloy natin mga kaeksena nagbabalita mula sa frontline Marian Enriquez News 5 at ito pa yung katuktong ng isang balita kanina ito mga kaeksena tuloy natin oh ul ulitin natin to ulitin natin Ate Mel ulitin mo nga wala raw isinuko sa China ayon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ah. Yan ay nang talakay niyang gentleman's agreement nila ah. ni Chinese President Xi uh, si Jinping. Ah. May payo rin siya kay Pastor Apolo Buloy na ipinaaresto ng korte. Nakatutok si Argyl Relator ng GMA Regional TV, Juan Mindanao. Ah. We have not conceded anything to China. Ah. Magpasad-sad ulit ng barko sa mga islang atin. Tandang Duterte, tumigil ka na kasi ayaw ninyo ni Marcos ay may makinabang dyan. Si Rapi Pulpul tuloy ang pagkakato. Oh, hindi, huwag kayong mag... Alam nyo, wag... sabi kasi sinabi ko na sa inyo kagabi, huwag kayong mangamba, huwag kayong maano... Kasi wala, ayaw natin si Isara. ba diba? Ayaw natin kay... Uh, ano pa ba? Sinasabi niyo si Tulpo ang Wag kayong mag-ano diyan kay Tulpo. May papasok na wild card. Abangan niyo lang. Hindi ko muna i-channelin chiche, sa inyo. At 'yun ang iboboto natin, yung papasok na wild card na may titulo. Oh, nang alin? Sa beauty contest. Charot, charot lang, charot lang. Oh. There might have been exchange of uh, control over the Chinese uh... China Sea. Oh, Narinig nyo, linawa. Exchange of control. Control, mga kapatid, mga kababayan ko. Exchange of control. Halak ka. Grabe ka talaga. Diggs, iba ka. You're the man. Wala kang katulad. Ikaw na, ikaw na. Sabi ko sa sa'yo, lupit mo talaga, Diggs. Wala akong sinabi na gano'n. Oh. ma'am, ma <laughs> you have to, even if you kill me a thousand times. Naloko na. Oh, sino yung wild card direct? Abangan. Oh, tuloy natin. Oh, tuloy, tuloy. Uh, pero, uh, those were really uh, uh territorial in nature. ah uh not involving the encroachment of China in our exclusive economic zone. Pwede nga. Ano yung sitwasyon natin ngayon? Sige nga. Oh. Di ba nakaupo ka pa nga lang nile -laser nga yung mga ano natin? Coast Guard. Di ba? Hirap na rin makapag-deliver ng supply. Di ba? Sa panahon mo yun ha? Uh, ano nangyari, Diggs? Uh. Yan ang paglilinaw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kaugnay uh. ng Umanoy, kontrobersyal na gentleman's agreement nila ni Chinese President Xi Jinping. Aside from the fact of having a handshake with President Xi Jinping, the only thing I remember was that uh, status quo. Inaulit ko dito kasi if ever na may maling uh, o ibang balita sa News 5, meron tayong kabila 7 o GMA 7 o or 24 oras yes. Sabi nga ni Wilma, Wilma Ramirez, tama kayo. 2019 pa lang kahit nga 2016 at uh, 2018, may gulo na. May problema na tayo sa West Philippines sa China tapos sasabihin pa niya deal-deal nila <laughs> para maging mapayapa daw mga gunggong. Ipundasyon niyo si Duterte sa mga island na yan. <laughs> Grabe ka naman, gladiator. Thank you. ah oh. The word na walang galawan. No movement, no armed uh, uh, patrols there. No armed patrols there. Pero yung China, ang Coast Guard nila ay armed. Bakit? Binalita na natin at napag-usapan na natin, ang Coast Guard nila po ay pasok as a ano, uh, correct me if I'm wrong, di ko na maalala, eh pasok siya sa military ng China. Tama o basta armed din yung, Yan nga yung na, nag-trending si Robin Padilla dahil din sa kaingutan. Hindi niya ho alam na magkaiba ang level ng Coast Guard ng China sa Coast Guard ng Pilipinas. Na-gets nyo? Tinan mo to si Duterte, ang lakas man loko eh, no? Hahanapin ko ulit yung video ko na yun. Naalala nyo yun? Alam nyo yun, di ba? Magkaiba ang status ng Coast Guard ng China sa Pilipinas. Kumbaga, ang atin lang, daladala lang natin, batuta, yung Coast Guard ng China, baril. Naintindihan nyo? Sinasabi mo Duterte, kita nyo na, buti na lang nandito to sa balita ng Seven. Kung hindi, maluloko na naman kayo niyan. Oh. No armed uh, uh patrols there. ah, oh. uh, as is where is. Kahit nga yung mga militia vessels nila, di ba? Ginagamit nila yon para pangharas. Lupit mo, digs. PCG natin ay under ng DOTR. Correct, China mess. Oh para walang magkagulo. Hindi tayo magkagulo. I assure you. Correct. Mm. That if it was a gentleman's agreement, it would always have been a, an agreement that would keep the peace Peace! China Sinungaling! Sabi niya, sa isang pagharap nila sa China, meron siyang ipinagbigay alam kay President Xi. I oh. said, uh, Mr. President, we would insist that, uh, that China Sea, or not the whole of it, but there is a part of the China Sea that belongs to the Philippines. I will dig my oil there. Ito ang sagot ni Xi Jinping. Oh, bakit naman namin paniniwala ang ganyan nga ang sagot niya? Eh, sinungaling kay? Mahirap ka ng pagkatiwalaan, Mao Diggs. Wala na yung credibility mo. Magulo ka kausap. Lalo pa ngayon, di ba? O, sino totoo sa inyo? Sino totoo nagsasabi sa inyo ni, ano, ni Xi Jinping? Mahirap. Kayo ba? Oh, Meron pa bang credibility matan credibility ng matanda na to? Oo. I am afraid you cannot do that. Oo. Yan yung pinagyayabang nila na alin. Best friend tayo ng China. Just like a big brother. Punyeta na big brother na yan. Binubuli binubugbog yung bunsong kapatid, dapat nga kung bunso yung kapatid mo, pinagbibigyan mo. What the fuck? <laughs> What the fuck? Naalala nyo yun, kasagsagan ng pang uh, problema natin o mga nangyayari dyan sa China. Pinagayabang nung panahon niya, di ba? Kaibigan natin ng China, di ba? Just like a big brother, yan ang sinasabi sa balita. Saan ka nakakita ng Big brother mo, kinakawawa ka? Kasi kung gano'n ang dahilan nyo, ang paliwanag nila nun, busong kapatid, kuya, kuya, dito ko maglalaro, gusto ko dito, okay lang ba? Eh, big brother pala. O, sige, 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 sa'yo na yan, dyan ka na. So, kuya, gusto ko nung baril-barilan mo, tsaka nung laram mo, robot, ko pwede ako na lang yun? O, sige na, bunso, sa'yo na to, o. Oh. Sawat naman na ako dyan, sige na, ikaw na. Pero ang ginawa, binabangga, ni-relay ni ninanakawan pa tsaka ano pa, tinataboy nung Big Brother, katarantaduhan nyo rin eh no. Halaka. Ayos pala kayo eh. Sabi ko, why Mr. President? Uh -huh. Dineritso ko na siya. I will get it from that portion of the Red China Sea uh -huh. that belongs to the Philippines. Ah. Uh -huh. Marami ba mga vlogger na didi-shit nagda-damage control ngayon? Akala kasi nila, nagtagumpay sila. Akala nila, yung kagabing sinasabi nito ni Tanda, ikaka-ano nila. Kaya gawa ng gawa ba ng damage control? O, sige, yan sila. Sabi niya, please do not do it. Bakit? Uh, for the life of me. We are friends and... I friends talaga, ha? Hmm. Ngayon ka oh. May kaibigan palang ganun. I do not want to destroy that friendship. <laughs> so, what is in your mind, Mr. President? Oo. One talk, PH. Arot sa'yo. Magandang gabi. Tahimik lahat. Talaga? Pantayin <laughs> natin si Banat. Bay, kung anong palusot niya? Pautot. Because it would be in trouble tinapos umano ng dating pangulo ang pag-uusap ukol sa isyu upang maiwasan ang kontrobersya. Uh. Sa isang punto, sinabi ng pangulo na nakaranas ng pang-aapi ang Pilipinas mula sa China. Pero para sa kanya, hindi kaya ng bansa na makipag-away sa China, kaya't ginagawa umano ng mga nakaraang pangulo ang pagkikipag-usap muna. 'Yun nga 'yung ginagawa eh. 'Yun naman ang ginagawa ng ating uh, gobyerno lalo ng kapapasok pa lang ng ating presidente, sinalubong na siya ng panglelaser ng alin? <laughs> ng China. At ang dami nang ang pinail na alin, protest, diplomatic protest. Hanggang yung China lumalala na, ano nang sinasabi? May kasunduan daw, meron daw opisyal. O anong gusto mong gawin ng gobyerno natin? Paniwalaan yon. <laughs> ah. Dagdag ng dating Pangulo, binibigyan umano ng moral booster ng Amerika si Pangulong Bongbong Marcos na walang dapat ikakatakot. Kung ang, ang, ang Amerika talaga, gusto niya... Kasi may galit ka kasi talaga Duterte, sa totoo lang eh. Ah? Kung mauta ka, ito lang yan ah. Kasi ganito mga kaibigan ang uh, ano ko eh, ang analisasyon ko diyan lalo na do sa mga vlogger na tatanga-tanga. Ang gusto nilang ipaintindi sa taong bayan Bukod sa merong magalit talaga to si Duterte at kwento nga niya, sinaunang ganito, sinaunang ganyan, ando na tayo. That was history. Naintindihan natin yon, Okay? Pero, gamitin natin yung history para tayo ay alin. Makinabang, hindi kagaya nung ginawa mo sa China. ba? Diba? Nakinabang ba tayo sa China pagdating sa ating alin karapatan? Oo, nandiyan yung tulong nila. Pinautang ka. Ang laki nga eh. Oo, oh, andyan yung vaccine. Binigyan tayo. Di ba? Hindi natin kinalimutan yun. Yun yung naging tulong sa'yo. Pero dito, sa laban natin, pagdating sa pagstan sa ating bansa, kailangan natin maging mautak kagaya ng ginagawa ng gobyerno ngayon. Na hindi naman hiling na makipag pero yung pakikipag-alyado niya sa mga bansa, ng iba't ibang bansa, like Japan, Australia, Korea, Atchuchuchu, India, Amerika, para tayoy maging advance. Mas dumami yung kaalaman, magkaroon ng uh, kaalyado at kung ano-ano pa na makakapagpalakas din sa ating alin. Sandatahang lakas. Ikaw anong ginawa mo? May ginawa ka ba? Kasi ayaw mo galit ka saan? Sa Amerika. Matanda ka na, konti na lang idatagal ng uh, kasiyahan mo rin. 'Di ba? Anong ginawa mo para tayo lalong ano? Eh mga binili mong helicopter nagwabagsakan. Ano yung bulok? Halak ka. Yung gobyerno natin tuloy-tuloy yung dating ng mga alin. Pag-upgrade. Mga analalamang teknolohiyang bago. Meron tayong napapala. ba? Diba? Eh yung sayo wala. Eh tayo ngayon na argabyado. Hanggang sa ngayon punto na to. Kawawa tayo. Dahil sa ginawa nyo. Ginawa n'yong kasunduan. Tinrider nyo yung bansa. Hindi wag nyo idahilan na peace, peace, mga ulol. Peace. Tigilan nyo yung sarili nyo. Uh, make his presence felt there in the China sea. and to show to the world na protektado as Marcos would want the picture it to be, na America will come to our aid. Why do it during a war? Is... Ay, bobo. What the fuck? What the fuck? Bakit ganyan ang mga litanya nyo? Gusto nyo gera? Why do it war? Ganon? <laughs> Kasi ganito lang yan, ano ganito lang mga kaiksena. Kayong mga sino mga totoong lalaki diyan? Yung mga totoong lalaki paki sagot. Sigurado alam niyo tong sasabihin ko. Makinig kayong mabuti no. Isisimple ang kulang ko ng konti lang kaperaso, hagingan lang natin. Mga totoong lalaki taas ang kamay. 'Di ba ho pagka tayo ay merong nakakaaway. 'Di ba? Kahit sabihin na natin na kaya man natin yung kaaway natin, ngalimba, magwa one-on-one -on -one kayo na suntukan, kunyari lang. Meron kayong ah uh, uh, nakikita diyan, may ka parang hindi kayo gusto no, na das, parang nagkakaiba yung datingan nyo. Kung sino, minsan ginagamit talaga ito eh. Pag ikaw ay nakasindak o nasindak mo agad yun sa approach mo pa lang. Possibly, take na 'yon, diba? ba? Tama mali. Oh. Nagigits yung sinasabi ko. ba? Diba? Pagka meron kayong nagiging kaproblemahan dyan, sindakan mo nangyayari dyan eh. Pero hindi ko sinasabing uh, manggera tayo at manindak. What I mean is ganito. Pag ang Amerika at ang ibang bansa ay nasa atin, nalimbawa ho, sila ay nakasuporta. Kumbaga, kaya nga tingnan nyo ngayon, aligagayon China eh dahil sa nangyaring trilateral. ba? Diba? So, pag yun, ay nakita nila na, uy, mahirap ng banggain tong ano ah, si daming kumakampi dito, yari tayo dito, pagka uh, na -ano natin to, ba? Diba? Naintindihan nyo? Pero ila itanim nyo pa rin, hindi natin inihingi ng gera. Yung ating gobyerno gumagawa ng mga strategy na pwedeng makuha lang sa mga ganun. Kasi kung gusto nga ng Pangulo, eh, pwede naman niyang sabihin dito, babanggain ko na yung ano, ha? O, ready na kayo dyan, ha? Ba't hindi nga ginagawa? Kasi ayaw nga ng gera. Ito naman si Digong, tsaka yung mga vloggers yung tanga, laging pandiin ng gera-gera. Tinatakot yung tao sa gera. Mga bobo. <laughs> Di ba? O. Oh. Nakakaloka, mga animal. Ewan ko sa inyo talaga, o. Oh. We are interested really in defending the Philippines. Bakit ka pang Di diba, ba? Diba? Di ba? Limbawa na nga lang, Nag, may nakaaway ka, may mayroos kang awayin, tapos nakita mo, may bumulong. Limbawa ako, gusto kong awayin si, ano, bawag dito, eto si, eh, ano, Elia Sarping Calero. Ayahin ko, kung um, baga bala kong banatan to. Tapos yung kaibigan ko, bumulong. Di ba? Hoy, huwag mong patulan yan, yari ka dyan ang daming grupo niyan, o sa alis prat yan eh. <laughs> Di ba? Parang ganun, sinisimplihan ko lang ng logic pero hindi ko sinasabing ganun na ganun ang mangyayari ha. Alam niyo yon isa sa pwedeng maging strategy kasi na makita yan ng buong mundo na sumusuporta lahat ng buong mundo sa Pilipinas sa ginagawa ng China. Naintindihan niyo? O ano pa pwedeng sunod na mangyayari? Tatakbo ulit tayo saan? Sa isa pang panip, advanced advance ang alam ko, parang itataas natin yung magiging uh, haing reklamo natin sa ano ulit kung um, close yata yun. kasi nga marami mga napinsala ng mga uh, kababayan natin napinsala ng mga barko di ba so parang dadalin ulit natin sa ganun hindi hugera ang sinasabi ng gobyernong ito wag kayong tanga di ba tama karyan aba maraming salamat po oh Thank you ah, ano, tama ka riyan. Tama ka riyan din. Tuloy natin. Hintay na magkaroon ng gira. Why don't you go there and give? Oh, yan na, pentanil na. What the fuck? Patay tayo dyan, iwas iwasan kasi yung pentanil. Don't you go there ah. and give the protection that is... Uh, being marked. Bukod ito ah, uh, hanapin ko yung video na yon. Isipin niyo Vietnam, isa din 'yan sa amo sa ah uh, ginigit yung karapatan nila, 'di ba? Kasi inaangkin din nga ng China. Pero dahil simulat sa poll, ang China at ay ang ang uh, Vietnam, tama, Vietnam ay hindi ho nagpapatinag patuloy ho silang naninindigan. Kaya iba ang stand nila dito. ba? Diba? Hindi sila nagaganyan eh. Bakit? Simula't simula pa lang. Yun na tayo ng alin? Vietnam. Tayo kasi pabago-bago. ba? Diba? Magmula do sa presidenteng isa, punta na naman sa iba, mababago na naman, mababago na naman. Kaya tayo nagkanda ganyan, nagkanda peste-peste. Tama, mali. Oh, 'Di ba? Sipin niyo mabuti yun, ha. Sko, makaloka. Kaya kawawa yung administration na to dito sa sitwasyon na to, yung laking problema ang kinaharap dahil diyan kay Duterte. <laughs> sa isyu sa West Philippine Sea, nagsalita rin ang pangulo tungkol sa 'Di ba, diba, hindi naman ganoon kaano rin ang Vietnam, oh. Tayo pa nga tumulong diyan, eh. Oh. Pero sila pumapalag. Ngayon, yung China, dal alam nilang papalag, kahit hindi sila mananalo, yung Vietnam, pero papalag sila, hindi nila magawang ganyanin, kagaya kagayang ginagawa sa atin. Eh kaso si Duterte, uy, friends tayo ah, friends tayo Sige, hindi na namin gagalawin yan. tas mag-ronda-ronda lang kayo dyan ah, friends tayo ah. Gunggong! Oo. Oh. Kum ayan, sabi ni Mami M's vlog kaya kay ganyan ng China, nasanay sila na tumitiklop tayo. That's correct. Isa 'yan sa punto. Dahil diyan, 'yan ang aminin natin, tumiklop tayo nung panahon nga nung stand up tumiklop na tayo. Isa na 'yon. Pangalawa, imbis na sana depensa ni Digong, maging matapang tayo at manindigan, ayun, tumiklop din. 'Di ba? Oh, hindi ma-intimidate ng China ang Indonesia, Malaysia, Vietnam. Ang Indonesia, pina pinalubog nila yung Chinese fishing boat. Wala namang ginawa ang China. Yun nga yung problema sa atin. Kasi itong mga kagaya ng utak na mga DD shit at mga DD shit vlogger. Diba? Punyeta kayo. Sarap nyong muru murahin talaga rin. Kaya ako kayo talagang... Nako, pinipigilan ko lang ang sarili ko. Sabi ko sa inyo, mga... Ha mm. Mga <laughs> O, tuloy natin. Ito, wag na natin itong ituloy. Yung kay Duterte, ay eh, yung kay Kibuloy. Sa ibang ano na lang natin yan, may ipapakita akong mga video. Wag na muna itong kay Duterte about kay Kibuloy. Dito lang tayo mag-focus, okay? Ngayon, may dadagdag ako dito mga kay ah, na ba yun? Wait lang. aha, uh, uh, wait lang, wait lang. Ito, ito, ito. Ito nga ba yun? Wait lang. Ito. Ngayon, punta naman natin si Harry Roque. Okay? Kasi wala pa ako nababalita kay Harry Roque. Ano ang reging reaction ni, Ro eh, ni Duterte at sinabi ni Duterte kay uh, Roque? Ito, tawan-tawa ako dito eh. Ah. Alam nyo, hindi kaya mag... Kasi, di ba si Roque, stress na stress na yung mukha niya, no? Sobra na, di ba? Parang akala mo na... Garing sa ano eh, sa gera. Eh lalo pa kaya ngayon, para kang dinuraan ni Duterte niyan. Roke. Eh, ano to, Angel D. Kalma la. Oy, taga-Korea ka. Angel D. Saan ka sa Korea? Thank you po ah sa lahat na nagpakulay. Ito na oh, sa'yo na ako. Oh, kalma. Baby, kalma. Easy, easy. 🎵 Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka mm, 🎵 kalma <laughs> puti ng kilikili ko, no? Tinitingnan mo, no? Naki ng boboso. Naki ng boboso ng kilikili. Alak ka. Charot. Salamat, ha? At saka kay ano kay uh, Tama Karyan. Thank you, ah. Oh. Tuloy natin. si <laughs> <laughs> okay, Kawawa naman. I'm Harry Naririnig nyo ba? Lakasan ko pa, ah. Baka may napasay nyo yan, eh. Oh, toto -to game. Oh, oh. Oh. And then, your advisor, attorney Salvador Panilo, Sinabi niya, tinawagan ko ang facility na kausap kami, walang uh. gentleman agreement. Bakit uh. sinabi ni Halle Roque na merong gentleman agreement at yan ang ginagawang issue? Ni... Yung katabi ni Roque, sa so susunod natin yung babanatan. Kasi may issue din dito about sa uh, economic provision at tsa uh, uh, si Digong na sinabi. Doon natin babanatan to si Alvarez sa susunod. PBBM, Natawa lang. Roke! <laughs> Roque, kawawa ka naman para kang pinalaya sa bahay mo. Todo, todo depensa kay Dutae, oh. Tapos, nilaglag ka. Nga ka, kadiri. What the fuck? What the fuck? Diba? D ano pa si Roque? Proud na proud, ano? Si Pangulong Duterte, Pangulong Duterte. Ganun pa siya ng ganun, no? ang ati pong pangulo at kinember kinemberlo kinemerly ganyan <laughs> Biglang tinawanan si Harry Roque wala pa doon oo Harry Harry Roque magsara ka na ng channel mo fake news ka naman pala Harry Roque joined my administration oo almost half na Halfway ka na, Roque. Kawawa ka naman. Halak ka. Kawawa naman. Ayan. <laughs> Yan, alam nyo kasi, ganyan na nangyayari doon sa mga taong, ano, hindi nakatiis. Oh, uh, yung guido pa, apadyo ah, ka pala. Uh, na, nakita ko vlog mo every very awakening. Ay, ganon. Nagpunta ako sa Paju dyan nung tumugtog ako. Ano ang pangalan noon? Bagong bukas lang yun sa Paju na Pinoy Store. Nag-DJ ako. Baka nandung ka, ha? Nag-DJ ako doon. Anong Pinoy store dyan sa may Paju? Baka nakita mo ako doon. Kamaiingay, ah. <laughs> oh, tuloy natin. Asa na ba yon? Anong uh, ano nga yun? Sabihin ko? Oh, uh, ayon. ayun. Ito. Uh, oh, salamat ulit ha. Angel D. Ano sabi niya? Kailangan naman talaga i-defend. Kaya nga meron tayong teritoryo bansang Pilipinas or uh, Pilipinas our sovereign rights in proving naval forces to implement into, uh, ano to territorial waters hindi ibig sabihin gera agad tama kayo diyan oh tuloy ang si Padeno ang ganoon ah uh, ito to pala isa sabihin ko di ba sa tambayan ba direct oo parang yun yata yun uh, tawag dito Si Roque kasi, hindi nakatiis. Hoy, Miki! Yung ano ko, Marites. Yung ano, ginagalaw ni Miki. Oy! Marites! Kunin mo si Miki. Baka matanggal yung saksak ng extension. Nawala tuloy ako. Ibig ko sabihin, si Roke hindi nakapag-antay. Bakit ka nyo? Di ba, unit uh, unitim siya. Tapos, uh, hindi nanalo. Tapos, wala pa yung kanyang 100 days para magkaroon ng posisyon. Hindi siya makaantay siguro. ba diba, depensa nga ng depensa yan sa gobyerno, si PBBM, hindi yan, ganito yan, ganito yan. Hanggang sa papalapit na yung kanyang patapos ng XT, uh, ano, 100 days niya na para pwede na siyang i-appoint. Aba, hindi pa siya na-appoint hanggang sa biglang nainip. Biglang tumambling ang big pang ba ano? Bakit wala ako. Halak ka. Bakit Basta tumambling bigla ang mama. Sabihin ko na lang, tumambling bigla si Barney. 'Di ba? Ngayon, sa pagtumbling mo, eto na pala mo. Sinunog ka na nilaglag ka pa. What the Akala niya siguro, Rookie, Kawawa ka, alam mo, hindi ka rin mananalo sa ano, susunod kung tatakbo ka, huwag ka nang tumakbo. Kung gusto mo tumakbo, mag-SK chairman ka. <laughs> <What the fuck? laughs> What the fuck? Sorry, sorry, sorry. Tumakbo ka na lang ng ano, ng kagawad. Pwede ka pa. Oo, <laughs> pwede na yun kahit papano. paano. Diba? <laughs> Oh, natin. <laughs> wala si Andrew. Wala? Wala? He was not there. Ah. Uh. Because he was not part of the government. Nakaw! Delegation. <laughs> ah. Uh. So, wala ho ako akong maisagot dyan kay about Harry Roque. Okay lang po ako, Ate Rose. Ask him again. <laughs> <laughs> uh, okay. kung, uh, kung may agreement man kami ah. ni President Xi Jinping, walang secret agreement niya. Yeah. We agree. Then after that, yung agreement namin, isasabi namin sa mga tao... Pure. Wala, wala kayo sinabi sa tao. Kayo kayo lang nagsabi. Kayo kayo lang may alam niyan. <laughs> Tinatarantado nyo pa yung taong bayan eh. <laughs> diba? Oh. In a very particular way, oh. to verbalize oh. everything that is being said so, oh. in whisper. Oh. Kung meron man. Uh, oh. Kung meron man daw. Pero, sabi ng China, Meron. Bakit sinabi ni Rocky, uh, Harry Rocky, na eh, wala pala siya doon noong panahon ng yun. sinabi niya uh. na ginawang isyo ni PBBM ngayon. Uh. Bago siya lumipad ng Amerika, ginawa niya ang isyo ni Meron Lalo. Uh. Noong... Do you know Harry Rocky? What the fuck? Ari Rocky, anong gusto palabasin dito ni Per Ardi? Marites ka? Nagtatanong lang kami, bakit ganyan 'tong sinasabi ni PRRD o ni Dutae? <laughs> oh, dino, Harry Roque? Ano po ibig sinasabihin? Ha? Ah, Mema Marites, ano po fake news? <laughs> Roque oh, grabe naman oh. oh, todo tanggol ka, todo vida ka, yung tinakwil ka. Anong tawag dito? What the fuck? What the fuck? si Roque, masusunog naman si Panelo. <laughs> di ba? Ang stand ni Duterte at Panelo, walang ganyan. Pero yung China, meron. <laughs> Kasi dalawa silang masusunog. <laughs> Tuloy. Do you know him? <laughs> Do you know him? <laughs> Kung ako yung reporter, bakit nyo po tinatanong kung kilala ko? Bakit ano po bang klase si Roque? <laughs> Sarap siguro itanong yun, no? Do you have an idea of what his personality is? What the, the Roque, matindi to. Oh. Sinasabi na dito yung personalidad mo. Nilaglag ka na. Grabe. <laughs> Pero ang hindi Wala. Pareho tayo. What the fuck? Wala. Pareho daw tayo. Pa palusot pa si Digong, pero sa pole naman si Roque. Gusto niya sabihin na, oh, pareho tayo, di natin alam din. Constantino Maranan, maraming salamat po. Ewan ko sa inyo. Pare-pares kayo yung mga naglalaglagan sa sarili nyo. Roque, kung ako sa 'yo doon ka na lang tumira sa China. At least, 'di ba? Mapanindigan mo 'yung pagiging China mo. Doon ka na lang China mo. Oh, 'di ba? Oh, ano pa sabi? Oh. Tinawa ng karaoke. Rocky, Rocky tinawa ng ka lang Kawawa ka naman, Rocky. So, mga kapatid, mga kaibigan, mga kaeksena, mga kabugera. Ah, uh, ito pa may gustong paano sa inyo 'no, sabihin. Sa mga panahong po na ito at sa mga nangyari po, aabangan po natin ang susunod na magiging pautot <laughs> ng maisog rally nila. Sana ho matuloy. Kasi ako ho hindi ho ako natatakot na sila ay magrally. Natutuwa pa nga po ako kasi gusto ko pong malaman lahat kung may mga katotohanan yung mga sasabihin nila sa rally nila. Kaya nananawagan ako doon kay Lagdameo at doon kay Abalos at kay uh, Executive Secretary Ben Hamir. Ay, be, ano? Exe, ano? Executive Secretary Bersamin. Parang ang gamot yun ah. Hayaan nyo sila. Huwag nyo pakialaman kung gusto nila mag-rally dyan. Bigyan nyo ng pag-rally sila mga lintik na yan. Diba? So, aabangan lang natin yan kung anong uh, posible lang mga sabihin, gawin. Kasi kung tayo po ay kukontrahin yan, wala akong ibang masisisi at mapag-iinitan dito kung hindi ang gobyerno. Naintindihan nyo? Kaya nga nagagalit ako kanina doon sa nangyari na yon. Pero balik tayo sa usapin ng West Philippine Sea. Okay? maraming lalabas na mga video at mga live or mga vlog ng ibang mga vloggers, lalo na yung mga DD7, okay? Magbalansi po kayo nung sinasabi nila. Pansinin nyo po mga kapatid, mga kaiksena, ang sasabihin madalas ng kabilang kampo o ng mga DD7 vlogger, karamitan ng lalabas sa bunganga nila ay alin? Ang dating gera para ano po, matakot kayo. Ang, uh, although, wala naman talagang may gusto ng gera. Isipin nyo yun, dahil nakakatakot naman talaga yun. Pero, ang gagawin ng kabilang parlor, eh, yung makuha ang inyong loob, tiwala, dahil sa usapin na kayo ay matatakot. Balansin nyo po, gumamit kayo ng critical thinking ng inyong utak para hindi ho kayo uh, mawala at hindi kayo ma maniwala sa mga... Kasi talaga pong grabe na po ang ginagawa ng kabilang parlor o ng mga Duterte, mga DD shit vlogger para lang humakapagawa ng alin? Fake news. Kahit naman ho no, ng pagkukunan, gumagawa pa rin ng kwento para i-twist ang mga bagay-bagay. Naintindihan po ninyo mga ka-eksena. Okay? Direct breaking is Duterte. Wala akong sinabing ganyan patay. Direk, isinisisi ni Brother Travelers ang West Philip. Ba, may nagbabadyana na namang masunog yata ah. Travelers, gusto mong masunog ulit? Ano to? Smeo, tamba ka na oh. Wala ka pa nagagawa sa mga sinunog ko sa'yo. Ano nangyari sa'yo? Dead man na lang. Oh, tuloy-tuloy ka na lang manlolo ko sa kasinungalingan mong fake news ka. So mga kapatid, mga kaiksena, uh, hanggang dito na muna natin puputulin ang ating live stream. Nako po, weekends na. At mag-enjoy po kayo sa inyong uh, uh, bakasyon o inyong uh, pahinga. Sulitin nyo po yan. Okay? So sa lahat po ng mga subscriber natin, lalo sa mga bago at sa lahat naman po na nakakaintindi sa naging una nating content, salamat po. Sa mga hindi naman po, choice nyo po yan at hindi ko kayo sinisisi. Pero respeto na lang din po at wag na po kayo maging sarcastic, okay? Maraming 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 salamat po sa inyo at sa lahat ng moderators natin. Thank you so much at sa ating mga Spice Girls, sa lahat ng mga kabatas at mga kayubi. Maraming salamat sa inyo at sa mga kababayan nating OFW. Gaya ng sinabi ko, Sabado, Linggo, kung may pagkakataon, magpahinga kayo at least makabawi kay sa inyong pagod. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga ka-eksena, mga kapatid. Dito po ang inyong lingkod na nag-iisang kabugera at eksenadora. Ang nag-iisang nagmamaganda at nagmamaasim. Ngunit hindi nagmamagaling. Sadyang maganda lamang sa inyong paningin. Ang inyong pong lingkod, Direct Freddy Valera. Huwag po kalimutan yung aking channel isa pa. Guys, baka pwede nyo naman pong puntahan ngayon yung Facebook page ko, Direct Freddy Valera Official. Pakilike nyo po sabay-sabay para umangat naman. Wala po yata nang nangyayari. Para makapag-live din tayo doon in case lang. Kasi uh, maganda po yung may reserba. Pakipunta naman po yung direct Freddy Valera official kulay brown at cartoonized yung muka. Pakilike and follow at yung second channel direct Freddy Valera 2.0. Maraming maraming salamat po. Good night. Uh, God bless and happy weekend everyone. Thank you so much. I love you and see you again tomorrow. Bye.